Yun, Mega Love shoutout. April Channel, yun lang, may sounds tayo. Copyright to. Yun, salamat kaibigan April Channel. Mega Love shoutout, April Channel. Yun, may jacket ka na, tamsak ding. Ni, awamot. Ulos kod. Meron na. Ay, jacket, gayam. Meron na po, ate Fred. Naglilinis lang ako para ano. Para right, number 3, Manoy. Mega Love shoutout, Manoy Siram Kachukaran. Good morning po, Manoy Tunying. 5 dan tamsak. Yan, may moderator ka na po, Manoy. Ay, ano nga pala to, Ate April, di ba? Tawag nito. Akyat manawag ako sa Bagyo. Akyat manaog ako sa Bagyo. Ay, ganun ba, Manoy? Dahil ka ba nga sa Bagyo, Manoy? Harang from MC. Second account. Yun, kay Ate Miralisa yan. Salamat, Ate Miralisa. Tamsa sa napin, dating dikit, Manoy from Dong Vlogs. Kumusta po
Sa Manoy Siram, Miguel Ab, shout out. Sabi ni Manoy Dong. Yes, nag-aangkat ng gulay. Ay, ganun ba Manoy Siram Batsukaran? Oh, murang gulay kasi sa Baguio eh. Tapos pag may sasakyan ka Manoy, yun, nakakatipid. Mega love shoutout po Kuya Dom Vlogs from Manoy Siram Batsukaran. Mega love shoutout to all from April Channel. Hashtag kalimutan ko naman ito. May nang ipasok mo Ate April yung yung kay yung pinakang menu para mas makilala. Pero okay lang yan kasi kilala naman kita Ate April. Ayos lang yan. Hello host. Kasi yung mga bagong gumagamit ng Ninja, hindi ko pinapapasok. Kasi maganda yung nag-iingat tayo. Hello host, si Ram, kumusta po? Matagal na din na nakapag-content at nag-live. Sobrang busy. I-content mo mano yung mano si Ram. Yang iyong pagkukuha ng gulay, pag-akyat mo sa Baguio. Magandang pasyalan din sa Baguio eh. Kumusta po sa Manoy Siram? Mega love shout out. Enrico Titar. April Channel. Bakit iba ang binaba mong link Ate April? Kay ano naman to? Arman Nool. Sino to ate? Sino tong Arman Nool Ate April Channel? Harang pa rin from Super MC Second. Saan si Sis Miralisa din? Saan si Sis Miralisa? Ayan o si Ate Miralisa, yan yung Super MC Second. Siya ba tong Winding. Tutulungan na ata tiwat sa orko gamin. Ay, di kasi dapat, pero okay lang kasi mayroon pa siyang hindi natin kilala ate eh. Pero kasi ayaw ko matulad yung kay Ate Miralisa. Mas gusto ko yung siyang pumupunta dito sa aking live stream. Lahat naman ako. Ako naman tumutulong din sa'yo sa What's Our. Pero sorry ate, sorry ate. Alicia Miller Ministry, mega love shout out. Add moderator. May moderator ka na kaibigan. Alicia Miller. Ilocano ata din. Wala ang problema kanya kate. Sige, no problem. Nakapinamot to. Gamin ate narigat nagtiwala ti anumot kam amo na tao. Katulad kay Ate Miralisa, yung gumawa sa kanya noon sige garod ding, thank you. Okay, ang problema ata, ipaliwanag ko lang tano pare-pares tayo naka tawag nito, para sa private natin sa ating channel. Ang problema natin nakapinmot. Tandaan ko na lang yung channel niya. Arman Nool. Monetize na ba si ate? Monetize na? OTW sa April. Siguro din. No problem. Kung sino na Juicy yan, may moderator ka na Ate Juicy. Thumbs up na host from Ate Juicy Kaor. Hashtag po sino ni Juicy.
Busog na idol to kayo. With love from Pops Tony. Harang from Pops Tony, Madipay. Ay, hindi pa rin ba siya muni? Ay, ibig sabihin nagwa-watch to watch kayo? Salamat host from Ate Kusina ni Juicy. Yan. Padikit naman kay Manisirang Katsikaran. Alicia Mel Mercy, ay salamat host. No problem, no problem. I-subscribe ko siya na, i-subscribe ko siya, I-subscribe ko siya, nakasubscribe na, Ikalimbang all ko na lang. Like number 37. Udot siya ka. Patapos na po siya nakapin. O, pangalawa, ate, Kurang ko lang WhatsApp, 700 plus din. Sige, i-play pa rin kita, ate, Ate April channel. Mega love shoutout, good morning, kaibigan dudes. Nakasubscribe din pala ako sa kanya, ate, Ate April channel, nakasubscribe ako sa kanya, Kalimbang all. Nandun na rin si Ate Kusina ni Ate Juicy. Super MC dan sa'yo, kaibigan. Kurang ko lang 700 plus din. Saglit na lang yan, ate, at agpi-play kanyak din. Mabalimot ate mabalimot no ado ti gadget mo, i-play ti sarili, mabalimot. Ang kapaymot monetize. Maraming morning, Ma'am Kusina, full nood po ako kanina sa ma'am. Ang problema ate. April channel, full support. New dikit from Alicia Miller. Ano po tayo mga kaibigan manood po ng video mga kaibigan para sure na makatulong tayo sa didikitan natin. Kasi maganda po yung nakakatulong kaysa naman sa. Salamat po Idol Don Harang from Jan Serdan Adriano. Salamat po Idol Don from Kusina ni Juicy. Dating dikit na pala sa nakapin, kaya thumbs up nerd na lang. Dikit na nga rin ako eh. Saan ko kaya nakadikitan to? OTW main co-host, April channel. Manisiram, nandito ko sa bahay ng Manisiram mo. Manisiram Katsikaran. Hindi pa nakasubscribe manoy pero i-subscribe ko na Like number 17. 39 minutes. 39 minutes pero tapusin ko lang ng kahit 10 minutes manoy. Manoy, like number 18. Nakasubscribe na sa ito.
Thumbs up, Idol Tunying Maksam. Good morning from Dudes TV Vlog. Ganyan po sana mga kaibigan kung may pagdikitan tayo ganyan po sana ipapakita ko lang po. Panuorin po muna yung yung video ng binabang link. Panuorin po muna bago mag-comment. Yan, papakita ko lang po para pare-pares po tayong pare-pares tayong makatulong. Kung talagang gusto po natin makatulong, ganyan po ang gawin. Panuorin po yung video yung pupuntahan natin. Kung mahaba man po, pwedeng gawin kahit 5 minutes para may comment yung napanood nyo. Hindi yung basta punta tapos balik, tapos kahit hindi na kayo pagbalik nyo po, kahit pagbalik nyo hindi na kayo, wag niyo nang panoorin yung aking ads. Kasi ganun po ako pag pumupunta sa isang live stream. Pag nagdidikit ako, pagbalik ko po sa isang nagla-live, hindi po namin ini-skip ang ads ng isang nagla-live stream para makatulong din naman sa nagla-live stream. Ganun po ang aming style ng aking mga kaibigan na hindi ko na isa-isahin. Pero alam po yan ng ating mga kaibigan, lalo na yan si Manay Dong. Para po makatulong tayo pare-pareho, matulungan ko kayo, matulungan nyo ko. Ganun po ang style dito sa ating YT. Good morning my friend Espenta. Mega love shout out. Junis Vlog, mega love shout out and good morning. May moderator ka na. Ayan po ganyan po sana kung makikipagdikitan. Pinapanood yung video, tapos mga 5 minutes or kung 3 minutes man ang, kung 3 minutes lang ang 3 minutes man ang video ng ng pinuntahan natin, patapusin na natin para may comment natin yung napanood natin. Dan Jose April 2 po nakadikit sa'yo, 2 po nakadikit sa'yo. Jan Serdan dating dikit. Thank you sis MC22 TWS Dodge from Super MC22 Vlog. Mamaya ka nang pahinga ka na muna natin Meralisa. Welcome mo sa April from Super MC. Thumbs up uli Idol Tunying. Harang pa. Yun, thank you. Yan ang mga kaibigan natin na na talagang legit, na talagang nakikipagtulungan din. Kasi pag si Dodge TV ang mag-live stream, pag nag-live stream siya at isang monetized channel siya, katulad kay Manoy Dong monetized channel, pag bumabalik ako sa kanyang live stream, pag nakikipagdikitan ako, hindi ko rin ini-skip ang ads para makatulong din sa kay Manoy Dong. Deng ikakatwam nakapinon isukat ko ajay kanyak. Alicia Miller, Dan Dog Vlog, watch your new video. Tamsa Kalimbang, mega love shoutout. Tamsak lang po, sapat na sa premiere ko from Junis Vlog. Sunod po natin nakapin, sunod sa nakapin. Kay Manny Siram Katsukaran. Kuya Tunying, pag sa laptop, okay lang po ba open ng sabay-sabay browser para sabay-sabay play? Oo, pwede. Pwede yan dyan, Sir Dan. Yan ang ginagawa ko para makasupport lahat sa live. Kaya mapapansin nyo, pag may live po, lahat ng Tunying Maksam ang ginagamit ko sa sa lahat ng live. Ang problema nga lang, malakas ang lagas.
Kasi kung saan saan napupunta yung ano, kung naandun lahat ng live yung main account mo. Kaya ang tendency, marami siyang ano, marami siyang lagas. Tingnan mo, hindi ako makaalis sa ano 1 point ay 2 point ano. Hindi ako makaalis-alis sa 2.6. Nag 2.7 na yan. Pero nalagas ulit 20, may 20. 2.7 ano na yan? 2,708 yata yun. May jacket ka ng Ate Jim kay RTV. Kay Manay Siram po tayo. Manay Siram Katsukaran. Nanonood pa ako. 6 minutes. Kay Manay Siram Katsukaran. O, para 6 minutes yan. Bakas lang po at shout out balik. Ako nasa Baspa from Junis TV. Alicia Miller Ministry dan sayo full pack from Ate Kusina ni Juicy. Harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Salamat Manoy sa paharang. Yan ang tunay. Yan ang tunay na suporta. Yan ang mga suportang totoo. Suportang tunay, serbisyong totoo. Yan, si Manoy Dong, the best yan. Si Dudes. Patamsak sa premier, thank you from Ate Jing RTV. Sige, baba lang, ate, Ate Jing RTV. Tapay ko si Pico Ding, agluto ah. Sige, okay lang, tambay lang po kayo. Walang problema, thank you sa like ha. Salamat sa like na 16 like. Thank you, thanks po Alicia Miller from Junis Vlog. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. No harang in my YT channel because I am a premium subscriber. I paid $20 a month. No harang in my... Bakit po? Ba't walang harang? Ay, nag-ano ka po sa ano? Nag-click ka po dun sa YouTube Premium ba yun? Di ibig sabihin po ang inaano lang po yata ng premium, yun lang po ang ano, doon na lang po kayo nagbabayad. Ate Alicia Miller. OTW sa nakapin. Okay po kuya, salamat. Tulong-tulong talaga, pasensya na. Mga nalilate ako, balikan kasi talagang tinatapos ko ads. Pag alam kong muni natapos ang mga nasa 800 plus na replay ko LS usually. Oh, kilala ko to, the best yan si Jan Serdan. Ako ganun din po ako pag marami po akong hindi pa nadidikitan. Pero nasa ano ko po 'yon, nasa comment section, nasa comment 'yon ng binababa kong link. Ang style ko po kasi diyan, pag magbabalik kami ni Mrs. Pag bago, alba dala kami nanonood. Pag may like na at saka heart emoticon, pag na heart na namin at saka na like, ibig sabihin nabalikan na namin. Pero pag hindi pa namin nababalikan, wala pang like yun, wala pang heart yun. Yes, premium subscriber ako, host. Kasi hindi ko in-skip ko yan premium subscriber ate.
Ano bang ibig sabihin ng premium subscriber na yon? Kasi hindi ko pa naman masyadong alam yan. Ba't magbabayad sa premium ano na yon? Para saan yung pagbabayad sa premium na yon? Ibig sabihin hindi ka manonood ng ads, ganun, o wala kang ads. Mega love shoutout Ate May Kijiyama, good morning. Dan sa nakapin, Tamsak Harang House. Manisira mo, ano na ako, 11 minutes. Ayun, 11 minutes. O, parehas yan 11 minutes, o. Ganyan po ako manood. Tapos saka kayo mag-comment, pero ito pang ano ko lang naman, pang giveaway ko lang naman tong dalawang cellphone ko, pang giveaway. Kaya hindi na ako magbabakas. Kaya hindi na ako magko-comment. Pero pag may nang ano ko, pinang-play ko, magko-comment ako para mabalikan ako. Next spin po ako, next spin. Si Junis ang sumunod, si Junis. Enrico Titar, mega love shoutout. Nasaan na yun sa'yo, Junis? Tapos yung kusina ni Ate Juicy. Magdikitan na po kahit hindi po na ipipin. Dikitan nyo na po pag nagbaba ng bahay. Dito ko sa seafood seafoods. Seafoods pasta. Like number 6. Nandiyan na si Ate May Kajiyama, like number 6. Nandito na si Ate May Kajiyama. Nandito na rin ako, like number 4 ako kaibigan, Manidong Vlog. Salamat sa pag-thumbs up. Salamat. Pitch Vlog, may galab shout out. May moderator ka na po, Ate Pitch Pampan, Dugi Pampan. Maraming salamat from Spenta. Thank you very much, Spenta. Thank you for your like to my live stream. My friend Spenta. Keep safe always, my friend, Spenta. Ang main ko, na kay host, taxi. Ay, kay Taxi Uragon. Sige, okay lang, Ate Merlisa. Siyak Atoy Ding. Ninja mo rin yun natin, hindi ko na-jackitan ha. Okay, thanks, silip lang, relax muna ako. Kay graduate na, mag-apply na ako ng work. Mag-apply na ako. Nag-work eh. Sige po, Ate Pitch pa, walang problema yan. Okay, thank you sa like. Thank you po. Binaligtad ko lang April channel. Ata. I-ano mo yung main mo, ate. Yung April channel, ibaba mo ulit yung main mo. Doon mo na ibaba sa main mo sa April channel kasi mas kilala ko yung April channel eh. Kay Junis tayo, Junis. Shoutout sa 6 18 viewers. Salamat po. Salamat sa 21 thumbs up. Kay Spenta. Nagbaba ng link si Spenta. Ano naman. Sunod ko si Alicia Miller. Taxi Uragon TV. Dan Pulpak. New Dikit Hair. Salamat. Indikit ko lang ata kanyam.
Sige, okay lang po. Thank you po ate ano. Ate Ate April channel. Naliliw tuloy yan, nakakalimutan ko tuloy yung main. Dodge TV Vlog, VGPG with YouTube Play, and Espenta with love. With heart emoticon coming from Espenta. Harang from April channel. Thank you, yan na po ang ibaba mo ate April. Yan, ibaba mo yung link, yung main mo para ano. Yan ang ipipin natin. Patamsak naman sa premiere ni ano, ni Junis Vlog. Sa mga nakapagtamsak na diyan para mapalitan din natin. Sunod natin si Alicia Miller tapos si Ate Kusina Juicy pala. Si Ate Kusina ni Juicy muna pala. Ate Kusina ni Ate Juicy. Pababa po ng bahay Ate Kusina ni Juicy. Si Enrico Titar pala kasunod din Enrico Titar. I am helping channel in their watch hour if I saw them always watching and commenting my video. Opo, parang nakikita ko nga po kayo na parang kailan lang kita nakadikitan Ate Alicia Miller eh. Yan, padikit po dito sa April channel mga kaibigan. Yan naman Ate April channel oh, may harang ka na oh. Oh. Instagram. Baba rin na ba Ate Miralisa? Di pa nakasubscribe Ate April channel oh. Subscribe ko na, kulay pula pa oh, pulang-pula pa oh. Ayun oh. Like number 303. Panoorin ko lang oh, 2.53 minutes. Mega love shout out my friend Bang BMRS channel, like 22 thumbs up po from Bang BMRS. You have a moderator my friend Bang BMRS channel. Di nagpaimit mo ni ding. O pag ganun, pag alam mo naman, alam nyong hindi monetize, skip nyo na yung harang. Taxi Manoy, dating dikit, kaya full nood sa kanta mo. Salamat Ate Mika GM ah. Ano? Dami lamok. Huwag po kayong magtataka mga kaibigan kung habang nagsasalita si Tuning ay nagko-comment siya sa mga video nyo. Misis ko po yan, nagko-comment siya sa sa video nyo. Suporta po kami, suporta pareho. Taxi Uragon TV, Danso Yupulpa from Ate Kusina. Baba ng ba Ate Kusina? Yun, nagbaba na si Ate Kusina. Tapos na kayo si Tamsak ni premiere ni Junis Vlog. Para ipin ko rin si Ate Kusina ni Ate Juicy. Yan, dito na kay Kusina ni Ate Juicy. Nanonood lang ako kay Ate Nora Aron. Ay no, dalawa. Ganyan po sana pag magdikit mga kaibigan ha. Panunuorin po muna natin, tatapusin para mai-comment natin yung napanood natin sa video niya. Hindi po yung hindi po yung magko-comment ng yung i-comment yung sending full support.
Huwag niyo pong ugaliing mag-comment ng ganun kasi walang kwenta yun. Walang kwentang comment yun. Paalala ko lang po sa mga nandito. Dahil ako kahit minsan hindi ako nag-comment yung sending my full support. Para bang ina-attract mo yung dinidikitan mo na na nakasuporta ako sa'yo 100%. Ganon, parang ganon. Kahit po hindi kayo mag-comment ng sending full support. Basta po maganda yung comment nyo, imposible pong hindi kayo balikan. Ako nanginginig pa akong bumalik pag yung comment yung comment nila is talagang naaayon dun at halata mong nanood. Nanginginig pa akong balikan. At kahit mahaba yung kanyang link na latest video, papanoorin ko ng tapos yan. Kung monetize man, walang no skip ads yan. Kaya Ate Juicy pa tayo, kaya Ate Juicy may gawin sa lahat, from Ate Titi maganda. Ayun po, supportive po yung aking misis. Si misis po yan, nagko-comment. Ang lakas misis ng ang lakas ng sounds. Ang lakas ng sounds yan, pinapanood mo. Eh, natapos na po, oh. Ate Nora Aron, tapos na po, oh. Mega love shout out, my friend Jean Vlogs. Good morning. Harang. Yan, si Jean Vlog. Isa ring, yan. Tunay na kaibigan din yan. Mapapansin niyo po yung mga tunay na kaibigan, sa unang pasok pa lang, nagpapaharang na po sila. Thank you Ding from April Channel. No problem po, no problem ate. Harang lang po ako Next, dito kay ate kusina ni Josie Kaor. Ito pala yung sinasabi ni YouTube Advantage Premium. Ate Josie Kaor, idikit ko po itong isa sa'yo. Ate Josie Kaor. Simply curry ikan Malaysian style fish curry recipe. Like number 105 Ate Josie Kaor. Panoorin ko po. Nasa ads lang nasa ads. Paharang lang po ako sarili ko. Lang naman 2 minutes. May moderator ka na kaibigan Jean. Was autos yun, mega love shout out sa aking kaibigan, kumpare, pamangkin, nandito na lahat. Lexter Natividad, mega love shout out. Was out daw, walang was out na daw itong kahit walang baha. Mega love shout out ulit, at saka sa inaanak ko dyan. Kasi yung anak nito ni Lexter Natividad, pamangkin din ni Mrs. yan, very supportive din sa akin. Lagi rin siyang nakatutok sa aking live stream. Pero silent viewer lang siya, dahil ang silent viewer, malakas na kumbaga sa malakas na nakasuporta sa channel. Kahit hindi sa YouTuber. Hindi sa YouTuber. Pag nakasubscribe siya sa'yo, ang lakas ng kapit niyan. Kasi yung mga silent viewers, yan yung malalakas na hindi basta-basta tinatanggal sa channel nyo ni YT. Kaya
Kahit di siya minsan mag-comment, pag nagkikita kami, Toys, ganito. Pero hindi kami nagtatawagan na ano, kumpare or tito o ano ba. Saan tawagan lang namin Toys. Lahat naman dito Toys ang tawagan namin sa lahat ng kaibigan. Mega love shoutout ulit. Shoutout sa inyo mag-asawa at saka sa dalawang mong anak. Saka sa inaanak ko. Kay... Kalimutan ko na yung bata na to eh. Liam. Ha? Liam. Ay, kay Liam. Kay Liam at saka kay ano? Sino pangalan niya? Liam. Alexa. At saka kay Alexa. Yun. Kay Liam at saka kay Alexa. Shoutout sa inyo dyan. At saka kay Clarice sa kanyang misis. Thank you kaibigan. Toys, kumpare, pamangkin, nandito na lahat sa kanya. Thank you very much sa suporta mo kay kumpare mo, kay Toys, Tunyi Maksam. 26, bro, mega love shoutout po from Johnny TV Vlog. Mega love shoutout, Super MC22. Si Aryong nagpapatulong ng kanyang YouTube channel, Toys, Dexter. Pero hindi naman nanonood ng upload ko. Bahala siya sa buhay niyo. Host, bang iayuda ko na din itong second account ko, asa bahay mo main ko, OTW ulit sa'yo. Thank you my friend Espenta. Maraming salamat Kuya Tunyi Maksam from Espenta. Hindi ko alam saan nga ba to si Espenta. Where are you from my friend Espenta? Ano to eh? Foreigner to eh. Mega love shoutout Idol Johnny TV Vlog. Mega love shoutout Kuya Dom Vlogs from Espenta. Host Bang BMR. Done to you. I give you my main and second account. Please connect. Bro Bang at sa lahat ng bisita ni Manny Tunying from Manny Dom Vlogs. Sabihin mo manood para matuto. Paano nga matuto? Tinuruan ko na ngayon. Tinuruan ko siya ganito kako ang proseso niyan para lumaki agad yung YouTube channel mo. Pumunta ako sa isang live na taga Montreal, Canada. Pumunta ako tapos sabi ko pakitulungan nga po nito. Itong kaibigan ko baguhan pa lang na nag-YouTube channel. Gusto rin niyang maging monetize at dumami yung subscriber. Pinakitulungan ko. Umabot agad yung subscriber niya ng 70 yata or 80. 80 subscriber. Sabi ko panoorin mo kako yung mga nag-comment sa iyo kasi yung video niya kay Sana yung nagpapalitada. Maraming comment doon. Dapat yung ng mga nag-comment doon. Basahin mo tapos panoorin mo din yung kanyang YouTube channel. Tapos mag-comment ka rin doon na para alam niya na sinubscribe mo rin siya. Kasi hindi naman siya artista. Eh ako nga, matagal na ako nagla-live stream, di ba? Hindi naman tayo artista para i-subscribe ng di natin kilala. Kaya dapat sumuporta tayo sa isang YouTuber na small YouTuber. Eh parang napansin ko sa kanya, parang feeling niya pag tinulungan ko siya, lahat ng subscriber ko susuporta sa kanya. Eh hindi pwede yun. Kung hindi ka naman nakasubscribe sa supporters ko, hindi ka rin niya isusubscribe. Isusubscribe ka, pero pag hindi ka nanonood, i-unsubscribe ka rin niya. Kasi hindi naman siya artista, hindi rin ako artista. Yung ibang supporters ko napakayayaman na. O nasa ibang bansa lahat, nasa Canada, nasa Montreal, Canada, nasa Alberta, yung iba nasa tawag ito, Germany. Janine Lifestyle Vlog, mega love shout out. You have a moderator, my friend, Janine Lifestyle Vlog. Nagkape ka na ba, host? Tapos na, manananghalian na nga. Ikaw tong na-late. Janine Lifestyle Vlog. Si Enrico dating dikit. Palit siya na kapin. Yun si Enrico Titar pala. Enrico Titar. Kasunod. Palitan naman ang kita ate, ha? Teka lang, ipanood ko muna itong isa. Like 107.
Like 107 Ate Kusina ni Josie. Panoorin ko ni po. 12 minutes ate oh. 5.46 minutes pa lang ako nanonood sa yung ano, sa yung simple curry ikan Malaysian style. Fish curry recipe. Nasa harang po itong isa oh, nasa harang. Kay Enrico Titar po tayo, Enrico Titar. Sunod si ano, sino may premiere na isa? May premiere na isa eh. Teka lang, backread lang ako. Ay, si Ate Jean KRTV, yun. Yun si Ate Jean KRTV, nakita ko na. Ay, si ano pala, Alicia Miller, yung ministry. Sunod pala, Ate Alicia. Kasi nauna sa'yo si Enrico Titar. Titi dating dikit, nood mo na ulit, pasukli naman po sa akin kung hindi pa thanks from Ate Titi, maganda pa support nga din dyan kay Super MC22 Vlog. Yan yung dating Ate Mirali sa channel. Panay daldal mo from Janine Lifestyle Vlog. Tinanggalan mo ko panty. Panay dapat magdaldal dito kasi pag hindi ka dito madaldal, wala, hindi ka matututo. Tinanggalan kita ng hindi naman panty ha, hindi ko tinanggal yung panty mo. Tinanggalan ko ng jacket kasi linabang ko. Kasi nung New Year at saka yung Pasko, puro mancha yun, puro mancha. Mancha ng cake, mancha ng lechon, mancha ng barbecue. Ngayon, linabang ko, tapos dinawni ko uli. Kaya tinan mo, press na press mong sinuot. Press na press mong sinuot ano, Janine Lifestyle Vlog. Harang from Super MC second account. April Channel nag-drop ng bahay. Dating dikit ng kaping host from April Channel. Okay, salamat host from Alicia Miller Ministry. Janine Lifestyle Vlog. Yan, flying kiss to. Butit at naligaw ko sa aking live stream. Tingnan nyo ito nga si Janine. Malaki na bahay niya oh. Malaki na bahay na ni Janine. Ano na yan? Ay, ba't napin? Mamaya, ipipin niya mamaya. Sorry, kaibigan Enrico Titar. Ibalik ko si Enrico Titar. Titingnan ko lang yung ano. Ay, natindan yung ano ni Janine. Malaki na ano niya ni malaki. Ba't nawala yung ano, yung subscriber mo kung ilan? Malaki na to, nasa 18 na to eh. 80 nasa 80 na yung ano nito eh. 80 subscriber na to eh. May intro. Credit from ano ba tong intro mo? Laki ng views, so 1,686. 2 months. O, pinanood ko na intro mo ha, Janine. Panay daldal mo. Yun, andito na yung aking ate naman, di maingay. Bagong ligo pala, from Janine Lifestyle Vlog. Sino yung bagong ligo? Kaibigan, bigyan lang ako. Enrico Titar, love me, mega love shoutout sa'yo, idol bro. Harang host, from J Auditor. Thanks host, nakamute ako, from Enrico Titar. Sige, no problem. Thank you din sa like. Salamat po sa 27 like at 16 viewers. OTW muna host, kay Celso from Super MC22 Vlog. Nakapin dating tamsak dikit. Dating dikit naman oy from Anidong Vlog.
Nagburas ka ti utong mundeng. Nagadubungan na. Marami na naman bunga ngayon. Ate April Channel. Dano sales sa premiere mo. Oh. Tinago ko na bahay ko, oy. From Janine Lifestyle Vlog. Ba't mo tinago? Marami kang ano dun eh. Marami kang, ang tawag dito? Marami kang, ano dun, tawag nito, pag nagla-live. Ano bang tawag nun? Admirer. Marami kang admirer dun eh. Ay, si Jan Sirdan pala. Pwede kita po kay Enrico Titaro para palitan natin nakapin. Ba't may nagagalit ba o naglalambing? Ba't may nagagalit ba o naglalambing? Nagagalit siya. Wala nang gagalit man eh. Wala nagagalit ngayon kay Tunying. Juliet Mugbang, hello! May galab siya daw, Ate Juliet. Thank you for coming. Ate Mika Jiyama, Bigi from Japan. Kyoto yata to. Ay, hindi pala Kyoto. Kyoto pala si Ate Emma. Taga Japan to si Ate Mika Jiyama. April Channel nag-drop ng bye. Hello everyone, everything happy from Ate Juliet Mugbang. Sorry, mali, from Dodge TV Vlog. hello, mega love shout out sis Juliet from Super MC22 Vlog. Sel Soloto full support, nidikit. Tunyi Maksam from Ate Juliet Mukbang. OTW mo na sis May. Yan, natin kasi na yung juice yun, tapos na oh. Enrico Titar, dito ka sa bahay mo, Enrico Titar. O, Enrico Titar, o. Nasa harang pa, nasa harang. Nasa ads. Nagluluto pa lang Ate Juicy, o. Ang haba kasi nung harang. Ang haba nung ads. Watching na sa kubo mo. Harang kapatid, kusina ni Juicy, dikit na po. Dati pa, from G Auditor. Salamat kaibigan G Auditor. Ayuda. Sige, ayudahan kita Ate Juliet. Teka lang. Hintay lang. Salamat sa 18 viewers ha. Gwyn P Vlogs, mega love shout out. Wow, thank you from Janine Lifestyle Vlog. Haha. Thank you saan? Thank you saan Ate Janine. Love you manay mukbang. Hahaha from Manidong Vlog. Kusina ni Josie, dikit. All done po. With kiss from Ate Teti Maganda. May pa-WH pala from Janine Lifestyle Vlog. Oh, may pa-WH ako dito. Wala lang. Ano yung wala lang? Ah, sis May, sorry, di pala dikit main ko from MC22. Hi MC, from Ate Juliet. Ma'am Juliet, nag-live shoutout po from Johnny TV Vlog. Hello from Ate Juliet Mukbang. Hello daw sa lahat. Hello Johnny from Ate Juliet Mukbang. April Channel. Padikit naman po kay April Channel at saka pa-views ng kanyang link para makatulong sa kanyang watch hour. Konti na lang yung watch hour niya ni Ate April Channel. Si Aaron, ano nga ba yun? April Channel na tuloy ang nami-memorize ko. Ton 3 kami pa, mapandita. Ay, sa 3 pa. O, sige, no problem, Ate April Channel. Collab tayo, collab. Hashtag Enrico Titar, Dan Paul in your channel from Alicia Miller Ministry. Pahaba nga pa ng bahay Ate Alicia Miller Ministry. Ipipin ko na. Tapos sa tayo kay Enrico. Asa bahay mo sis. May Kajiyama ang main ko. May kalab sa house from Simply Kaka. Diyan yung lifestyle vlog. Yun, napatawa. Tawa ka ngayon ha. Tinitira mo ko ngayon ha. Sige, bahala kapag nag-live, ikaw din ang titirahin ko. Mega love shoutout kapatid Juliet Mukbang. Mangloko ka lang dyan. Ate Janine Lifestyle Vlog. Good morning. Yun Ate Gwyn P Vlogs. Meron ka na pong moderator. Puyat si Juliet Mukbang. Puyat daw. Saira Vlog. Main mo ba to kaibigan Saira Vlog?
Tingnan ko lang ha, tingnan ko lang ha. Oh, may yata 144 subscriber. Sige, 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 sige. Lagay ko na ng jacket yan sa Hera Vlog. Oh, may jacket na yan. Kaibigan sa Hera Vlog. May galab siya ito. Sis Juliet Pugbang from Kusina ni Juicy. Dating dikit, Juliet. And second account ko, full watch sa harang mo. Pahinga ka muna, ati. Akala ko may lagnat ka, ati Miralisa. I-play nak tuman meet ding. Yun ate, ore ka lang. Sige, play kita dito sa isang ano. Ano nga ba yun, ate, ano? I-play kita dito sa isang tab na lang para kahit ano, kahit pati free channel naman kasi to. Nura Aron pala, yun. Nura Aron. Nura Aron vlog. Hindi, Nura Aron vlog ba? Or channel. Yun, ang ana, kita ko na. Ay, dito, to. Sige, dito na lang sa live mo, live. O, dito ko sa latest live mo, ate, ha. Number 5, comment ako, 7 Silent LS. Isang oras lang. Thank you so much, Ding. May problema, nandito na ako sa 7 Silent LS mo. 1 minute, ay 1 hour, 0.25. Walang seconds eh. Ito na po tayo, palit sa nakapin ha. Dito na po tayo kay Alicia. Alicia Miller, Ministry, US. Yan, ano naman po yan, pakipuntahan. O, tapos na kaibigan Enrico Titar. Ate Alicia, nandito ba ako sa bahay mo? I-subscribe ko po, hindi pa nakasubscribe oh. Dumi ng kuko ko. Galing kasi akong taltalon. Like number 32 po. Ate Josie, tapos na po Ate Josie oh. Nasa harang lang. Hindi ko nang babasahin ah. April Channel, nag-reply na ako. Check mo lang, bakas ko, salamat from Ate Titi Maganda. Dodge TV Vlog, 2 done to your channel. Syrup. Sabi ni Mrs. Hello, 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 hello. Yun, may jacket ka na Ate Elma, 552. Na-late yung jacket, na-late. Sorry. Sana masama ko yung mapandita. Dagasin mi gamin mga pinsan ding, mga pinsan dyan ding. Ay, sige, Ate, Ate April Channel, no problem. May jacket na yan, Sarah Vlog. Naligo ka na, host? Oo, maga ko naligo. Ikaw ba naligo natin, Janine? Sige. Mga ano ka lang, sige, mga asar ka lang. Hindi kasi, sa gabi ka kasi nagla-live stream eh. Siyempre, kakaligo mo lang. Tapos, pailahilata ka lang. Simple thumbs up natin dikit post. Pamanidong vlog. Teka, ayudahan ko si April Channel from Ate Teti Maganda.
GYD Vlog 57, shoutout idol. Las Piñas City. Main mo ba yon GYD? Main mo to kaibigan GYD? Pakisagot ng tanong ko kaibigan kung main mo. Sir Tres Milet, mega love shoutout. Ate Milet. May moderator ka na Ate Milet. 30 like my friend, mega love shoutout. Tamsak lang, good morning from Sir Tres Milet. Nagbago na naman siya, si ate ano yan, si ate... Ano na nga bang ano nito? Kalimutan ko na yung uwan ng channel nito eh. Host Kitty, dana rin po ako from Super MC Second. Ano yun? Don Vlogs, maraming salamat po from Simply Kaka. Super, si ate Meralisa pala oh. Paki-comment yung hindi ba napipin ha, para mapin ko ha. Hashtag Titi Maganda, full support, new dikit, salamat. Natapos din. Sabi ni Ate Ilma 552. May jacket na yun Ate Ilma ha. Orientan at that time mo. Nga play kanyak din. Okay, sabay ko na. Walang problema yan. Marami kasi nagpapaplay kaya pag minsan nalilito na ako kung sinong ipi-play. Thank you so much din. Saira Vlog, silipin ko nga itong kay Saira Vlog. Saira Vlog, ano lang. Paisa-isa lang pag nagbaba ng ano. Pag nagbaba ng link, paisa-isa lang, makikisuyo. Kasi kung magbaba ng link mo, puro lakas yan. Pwede naman isa lang. Pero ang gawin mo, huwag kang magbaba ng link. Magdikit ka na magdikit. Tapos magbakas ka ng tama, babalikan ka ng mga yan. Hindi yung baba ng link. Ibig sabihin, nangingisda ka lang. Pero kung nakikipagdikitan ka, magdikit ka na mag-subscribe, tapos mag-comment ka ng tama. Katulad nito, katulad ng ginagawa ni host ni Tunying, ayun ang pinapanood ko. Huwag kang magmamadali. Sa mga baguhan, huwag kayong magmamadali. Panoorin niyo yung video para alam niyo yung i-comment niyo sa pinanood niyong video. Kasi kung ang gagawin niyo, hindi naman kayo manunood, o ano i-comment niyo? O di wala. I-comment niyo lang watching, ganito, watching, full watch. Ano pinanood mo? Full watch nga, ano pa pinanood mo? Sabihin nyo, sinding full support, full watch. Madali lang sabihin yun. Madaling sabihin, mahirap gawin. Salamat Ate Alicia Miller Ministry sa $1.99 na palipad mo kay Tony Maxam. Thank you very much. May galab sa Manny Tunying from Nugi Hunter TV. Good morning, Manny Nugi. Yun, Regine Lauyon, Super Dan from Regine Lauyon. May moderator ka na, naglaba kasi ako, kaibigan Regine Lauyon. Thank you for coming, kaibigan Regine Lauyon. Nasa harang pa ako, Manoy. Huwag ka magagalit ha, sa Vlog ha. Para sa iyo itong sinasabi ko, hindi para sa akin. Nasa harang po ako, Manoy. Nugi Daddy from Juliet Mukbang. Naya na yung mga mami daddy, yung mga love. May galab shoutout Mama from Nugi Hunter TV. O sino naman tong mama na to? Ay! Harang ulit host. Yun, thank you Regine. Thank you. Ito yung mga tunay na mga kaibigan. Lahat yan tunay na kaibigan ko, nagpapaharang lahat yan. Kasi ganyan ako pag pumunta sa live stream nila. Pag nagdikit ako, pagbalik ko. Kasi pagbalik mo sa live stream ko, may ads yan eh. Kung very supportive ka sa isang small YouTuber, hindi mo i-skip yung ads kasi dun lang kumikita yung isang small vlogger sa ads. Simply Kaka, Dan, Bell All po. Angkita Misra. Yun, may galab shoutout. Thank you my friend, Angkita Misra. Jajakitan ulit kita, Angkita Misra ha. Please,
Please please drop your link once, one or twice. Not many because nahirapan naman ako mag-English. Tama host, wag lang flood ng link nyo. Oh, tinuturuan ko na nga kaibigan Regine Lauin para matuto yung mga baguhan pang vlogger. Sa nakapin po, done with comment. Mega love shoutout po. Idol Kusina ni Juicy from Maninogi Hunter. Host, thank you. Dollar. Yes ma'am. Ay nakita ko. Ay nagpalipad ka ng ng 1.99 US dollar. Thank you ma'am. Thank you for very appreciated ma'am. Very appreciated ma'am. Thank you very much. Dagdag yan sa aking fund para sa aking YT, sa aking harang ulitos. May na yan Regina. Simple ka dan below po. Sera Afkakar Duho ad Bimay join Carlo. Ewan kung saan ba tong di yata marunong English to eh. Si Angkita. Kasi tinanong ko na itong tagasan, di naman nag-reply. Mega love shoutout, Idol Nogi Hunter. Mayroon na tayong 1 oras sa live stream ha. Sisi Kusina ni Diyos eh, may bakas ako sa Malaysian style mo, pakicheck. Sis, para alam mo na dikit mail ko. Sa nakapin, done with comment. Mega love shoutout sa idol kong Ate Josie. Nabas ko na pala yun. April Channel and Simple ka, nag-drop ng bahay. Gabi Tolentino, tamsak po host. Baba ka rin ng main mo, kaibigan Gabi Tolentino. Gabi Tolentino, okay na. Kalimbang on na ako sa'yo. Dito ko sa'yo sa Wow Magic. Sa Wow Magic mong Oh. O, tanggalan ko na ito ng jacket. See? Pag makulit po, tatanggalan ko ng jacket ha. Maging man yan, maging tawag nito. Foreigner man yan o Pinoy. Pag makulit, tatanggalan ko ng jacket. May moderator na yan, kaibigan Gabi Tolentino. Kasi hindi tayo dito magkukulitan, hindi to paangat channel, ay hindi to paangat program. Support each other tong aking live stream, hindi paangat. Para maintindihan nyo lahat. Support to each small YouTuber. Hindi po to paangat channel na tamsakdan, baba ng link. Ayaw ko po ng ganun kasi pangit yun. Kaya wag tayo makulit. From Bell's Adventure Channel. Nakikinig ako. Magadgad muna ng radish, pang radish cake, Chinese New Year na. Sige, Happy New Year yan, kaibigan Gwynfy Vlogs. Salamat. +1 pala ako sa nakapin. Ay, palit ko na nakapin ha. Tapos, sino kasunod na? Si Ate Miralisa pala. Kanina pa to, si Ate Miralisa. Ipin ko lang to, si Ate Miralisa. Nasaan yun? Si Manoy Dong pa pala. Ate Miralisa, bahay mo nga. Yan, wala na si Sarah Vlog oh. Pag magagalit kayo sa sinasabi ko, wala na akong magagawa doon. Basta tinuturuan ko kayo ng tama. Kasi hindi naman to paangat. Ang live stream ko para magsuportahan tayo. Hindi yung imbis na magbaba kayo ng baba ng link, makipagdikita na lang kayo. May makukuha pa kayong legit na banana.
Bro host, support to each other. Panuorin din sabay dikit at mag-iwan ng bakas. Oh, hindi yung ano, kaya pinapaliwanag ko Ate Gwen P Vlog. Kasi, sa totoo lang, ayaw ko nang mag-ano ng ninja eh. Magpapasok ng ninja eh. Kasi, ang ninja, isang ano yan, wag sana magagalit yung mga ninjang gumagamit ng ninja. Kasi yung ninjang mga baguhan na ginagamit, gusto lang yan mangisda ng mangisda. Puro lang yan ano, hindi nanonood yan. Kaya po, karamihan puro lagas din yan. Lagas din sa yung subscribe ng mga nandito mga mail. Pag nag-subscribe sa inyo, hindi naman nanood, siyempre lagas siya sa kanya. Pero siya, ikaw nanood ko sa kanya, kasi ang ibababa nung ninja na link, yung main niya. Ikaw na main na dinikitan niya, manunood ka dun sa main niya. O ngayon, ikaw ang kawawa. Kasi yung ninjang gamit niya na pinandikit sa'yo, hindi naman siya nanood, nag-subscribe lang siya, nagkalimbang all, nalagas, o di ikaw ang lugi. Kasi ang ninja, pang giveaway lang naman yan, pang giveaway ninja. Ako ba, sa mga lahat ng naandito, ako ba pag pumapasok sa live stream nyo, gumagamit ba ako ng ninja? Hindi ko ginagamit yung ninja ko, pero marami akong ninja, puro legit. Puro legit yan. Marami pwedeng ipanood. Pero hindi ko ginagamit yung ninja. Ginagamit ko lang yung ninja pag talagang lobat na lahat ng ano ko, lahat ng naka-connect na account ko na to ni Maxam. O nga, tiyaga na lang tayo, hindi makakadagdag to sa blood sugar. Ayusin mo Bell's Adventure ha, ayusin mo ha. Alicia Miller, bagong dikit sa'yo. Mega love shoutout, Juliet Mugbang Sisi, nakatambay na miss house mo till morning. Nandiyan naman si Mrs. Englishin mo na Mrs. ha. Bahala ka dyan kay Ankita. Sino ba yung nakapin kanina? Dan na. Ay, si ano yun? Yung nakapin kanina si Ate Alicia Miller. Simple ka dikit. Dan sa yung bahay from Bell's Adventure Channel. Ito, pakidikitan naman po si Bell's Adventure. Mabait din po yan. Isa din pong supporters po yan. Yan, si Simple ka. Mabait din po yan. Yun, tapos na harang manoy. Regine Lau yun. Dan Bell All, sabi na April Channel. Pasukli naman. Super MC, hi sa'yo. Bell's Adventure, thank you from Simply Kaka. Simply Kaka Dan from Regine Lau yun. Pabalik po sa mga na-shoutout. Pasukli. Huwag po kayong maniwala dun sa ano. Huwag po kayong maniwala dun sa salubong na nalalaman na salubong. Kalukuhan po yun. Ang maganda po ganito, pag minention kayo, huwag po kayong magbalik dun sa link. Pindutin niyo yung 2-3 tuldok dito sa tabi kung laptop naman ang gamit nyo. At kung cellphone naman ang gamit nyo, i-touch nyo lang yung kanilang channel. Tapos go to channel kayo para hindi mahalatang nag-subscribean kayo. Sino na to? Hindi ko nakilala to April Channel, hi sa'yo dating kaibigan. Simple Kaka, stay connected. Deng Apay, ni Gagamrak, di mo tagla-live. Wala daw siyang gagamba. Ate Nora Aron, wala daw siyang gagamba. Yun, tapos na harang. Tingnan mo na, wala na si Sarah. Ayaw mo pagsabihan si Sarah? Pamention po, suklian ko from Super MC. Yan si Ate Miralisa napaka-supportive niyan. Super MC 22, done in your house. Yun. Thank you. Nagbabalikan na sila. Huwag kayo maniwala doon sa nagsusubscribean.
Ganun ding. Wen, awang ka ti ko na. Ti, anong tawag dito ba sa atin? Ang kita Haponesa. Atayan na Henry parang Enrico Titar. Oo nga kaibigan Enrico, hindi naman marunong pagsabihan. Ini-English na nga, alam nga naman na hindi niya maintindihan yung English. Kasi nung isa pa yan nag-live ako nung isang araw. Ganun lang ginagawa niya, babasa ng baba ng link. Hindi naman siya nagdidikit. Tayo pang mga Pinoy ang lalamangan, tayo pang lulukuhin. Wag na, tanggalan ko na ng jacket. Ayaw kong siya lang susuportahan. Baunuti a todos the live. Host Bells, dating dikit min ko at tamsak. Sabi na ba mo link? Nagpaharang na din ulit Tibes. Ulit Host Bells from Super MC22 Vlog. Nandito pa ako sa live stream mo ate Nora Aron. 20 minutes na. GL Delicia di Culinaria. Mega love shout out. You have a 153 subscriber, my friend. Bell all me in your house. I will play your agradecimientos, my friend. 27 minutes. Bakit panoorin mo nga to? Si GLK. Host, wag ka lang ma-high blood. Nakakabawas ng personality. Bawas ng personality. Hindi naman ako high blood eh. Papaliwanag lang ako para alam ng mga ayaw kasi ng budol. Mga budol na yan. Walang upuan yan dito sa aking live stream. Pag isa kang budol, wala kang upuan dito sa aking live stream. Yan, sinasabi ko na. Ayaw ko ng budol sa aking live stream. Wala kayong upuan dito sa aking live stream. Wala kayong kumot. Kasi gusto ko, magtulungan tayo. Uray ni Edners, dimot AGLS. Hindi, nagpahinga yata siya kasi nakuha na niya yung kanyang sahod. Nakuha na yung sahod na eh, kaya siya eh. Thank you my friend, GLK. Delicia di Culinaria. Thank you my friend. Where are you from my friend? You are from, Brazil? Brazil my friend, GLK. Yan dapat. Lagi ka na ka-smile. Lagi naman ako naka-smile Bells Adventure. Grabe ka naman. Alicia Miller. Dobicar Dia. Subscribe. Aap ka Bicardo. Obligado my friend. Ay ano nga to? Taga Brazil nga to. You have a moderator my friend. GLK Delicia di Culinaria. Please drop your link, my friend. Kasangga, Lonbit, Aksalan, Tamsak. Kasangga, Lonibit, Aksalan. Dito ako sa bahay mo, my friend. Main to kaibigan, main. Tamsak ako na ito yung premiere mo. Premiere. Like number 3. May dumaan ang newscaster. Ayaw niyo magpakita. Kaya i-off natin yung ating camera. Oh, sino to?
Wala na si GD. Simple ka nga, Dan Suklina. From Ati Teti Maganda. Next pin. Sinong kasunod? Mag-comment po kayong magpapapin yung hindi pa na-ipipin, ha? Huwag po kayo mahiya, ha? Huwag kayong mahiya. Huwag mahihiyang magtanong. May nakapin ba dito? Sino to ang kita? This message is held for review. Sino yun? Super MC Vlog. Dana po ako sa'yo. Nagkukrug-krug mention ko. Host work mood muna ako from Simply Kaka. Sige, susunod kita kay Bell's Adventure, kay Bigel Simply Kaka. Pasupport naman kay ating Alicia Ministry, Alicia Miller Ministry. Om Grande, Abrico do Amigo, GL, yun. Thank you my friend. Maraming salamat sa lahat and keep safe from Simply Kaka. Yun, okay, nandito na yung ano mo. Kasanggalo ni Bit Aksalan, ha, meron ka ng moderator, kaibigan. Nahuli lang. Welcome my friend, Dennis Zero. Yun, ito si Dennis Zero. Thank you my friend. From Brazil. This is a very good friend. Very nice friend. My friend Nini Cicero from Brazil. Please support her channel, my friend. Pag-support naman dyan kay Nini Cicero. Mabait yan. Manoy, hello from Manay Juliet. Truding. Nakasahod ni Idner. So, nakasahod na. Ay, patay tayo dyan. Yun lang. Sabi na wag gagamitin to lobat na. Teka lang po, kala ko charger. Sabi ko na wag gagamitin. Lobat na. Patay tayo dyan. Nalintikan na pag ganito. Dito ka nga, Brad. Sa baba. Ididikit natin tong ating lamesa. Yung ginawa nating lamesa. Kasi siya kumaingay, ha. Sana mag-charge. Yan, teka lang. Nagkukrug-krug na itong aking ano. Tinapay oh. From Lubis Bakery. Shoutout sa Lubis Bakery. Salamat sa inyong pandikoko. Baka naman Lubis Bakery. May galap shoutout, Manay Uri. Kapalangga. Thank you. Yes, thank you my friend for your prayer emoticon, my friend. Hindi si Zero. Thank you very much. Hashtag GL, Kidi Culinaria, full support, new friend, Hula Amiga. Doon mo. Saan yung bansa? Ate Alicia Miller Ministry. Si GL Kidi Culinaria. Bro, official, may galap shoutout to from Johnny TV Vlog. Good morning po. Kumusta? May galap shoutout from Manay Uri, official TV Kapalangga. Vamos from GL Ki Delicia di Culinaria. Chantil May, may galap shoutout. Kaibigan Chantil May. Ito, umingi sa akin ng ayuda to eh. Naaway ako nito ni Chantil May, pero uunahin na kita Chantil May, ha. Para hindi ka ay, baba ka muna pala ng bahay, Chantil May.
Panoorin ko muna yung Ebel's Adventure pala. Sa nakapin. O, like 100 ano ko, Bells? Like 136, harang lang, harang. Ayun o. Nakasubscribe na sa'yo yan. Panoorin ko lang. Baba ka ng bahay, kaibigan ano, Chantel May. Ang aking best friend. Naaway ako niyan eh. Ay, tapos na pala oh. May thumbs up na oh, kaibigan Bells. Panoorin ko na lang ulit. Nasa harang lang. Ay, ito lang pala yung aso mo eh. 30 seconds. Wala kang may ibabang ano. Wala kang may ibabang link. Daybag na bigat mo host. Ilocano gaya mga to yun. May samang Ilocano. Brazil. Oh, sabi na nga ba Brazil oh. Galing ko talaga. Thank you my friend. Nini si Zero is ano? Ano tawag yung ano? Kilala? Bakit? Ha? Magkakilala siguro to ni ano? Nini si Zero. Please drop your link my friend. GLK Delicia di Culinaria. Please drop your link my friend. OTW Johnny. Yun, daming taga-Brazil dito ngayon oh. Achiteco, Dicaiceras, Paryabar. Mega love shout out my friend. Atletico pala to, Atletico. I will see your channel my friend. You have 67 subscriber ay. Bell all na pala ako sa friend. Atletico, Dicaiceras, Paryabar. Thank you my friend. Maksam, kain na. Ito, kumakain natin napayaw, pandikoko. From Lobis Bakery. Baka naman Lobis. Ugalo Dicantado. Heen. Pwede kita mo sa nakapin at papaltan na rin, papaltan na. Alex TV, may galab shoutout Alex TV. Nasaan si ano? Chantel May? Kaba ng bahay, Chantel May? Patambay idol, from Juliet Pukbang. Sige ate Juliet, tambay ka lang dyan. Huwag ka naman gugulo, marami nang gugulo. Ugalo Takuntando. Yun, nag-drop na lang link si ano. Support nga natin to, ipin ko nga lang saglit. Kasi bago to eh. Palitan mo ko ta Bells. Bells Adventure ha, palitan mo na kata. Ipin natin tong ano, Brazilian. Favorite tuleta pandiko ko host. Enjoy. Mahal kami sa. Walumot atoy. Ay ate Gwen pala, baba rin ng bahay pala. Yun, nandiyan na pala yung bahay niya. Ate April, sana maya lang saglit ha. Ipin ko lang yung mga hindi pa napipin. Sa bagay, di ko pa nga pala naipipin yung ano mo, yung main channel mo. Mega love shoutout my friend, Emito TV Mix. May jacket ka na. Si Manny Dung Vlogs pa pala oh. Obrigado my friend. Thank you my friend, no problem. Bagong upload Manoy, palablab naman. O sige Manoy, no problem. Manoy Dung Vlogs. Itong the best na Manoy Dung Vlogs eh. Ba't walang harang Manoy? Mukbang tayo mga ka-idol. O ayan o, mukbang tayo mga ka-idol o. Ito Manoy, di pa nakasubscribe o. Ayuda ko na rin o. Ba't nakahubad?
Like number 3 Manoy. Like number 4 tong isa oh. Excuse nga. Natupak na naman yung aring ubo. Yun, we'll be right back. Shoutout sa 11 viewers, 46 thumbs up. And salamat kay Ate Alicia Miller, Ministry of America. Bagong upload mga naipalablab. You have a moderator, my friend, Atletico de Caceres, Parjaba. You are now. You have now a moderator. Vamos que vamos. You are now one of the moderators. Bala, maintindihan nila yun? Obrigado, my friend. Thank you very much. Thank you for support to my channel. Manay Mukbang, kain po tayo. Ayun, kain daw tayo. Sabi ni Manay Dung, kumakain na siya. Ayun. Ay, ba't napindot ko? Ayun, kumakain siya. Oh. Nakaubad pa yan. Bimbulro ko na yan, bimbulro ko. Pero pag nagsumbero yan, ano na yan? Tawag nito? Ano ba yung sinabi ni Manay Dong? Nung nagsumbero siya? Bibi Ama. Riti mo. Ayun. Return mo kom. Certeza. "36 minutes, Ate Nora Aron sa yung live stream. Kasangga, Lone Beat Aksalan, nawala na si Kasangga. May galabs na ito, T-hashtag Juliet Mukbang. Shoutout sa 11 viewers, thank you for coming. Todo bem amigo from Atletico. Drop your link, my friend, Atletico. Thank you, Deng. No problem po ate Ate Nora Aron. Mamaya play po ulit sa isang gadget para hindi masilip ni YouTube na unang play ko kasi sa yung main yung Kunmi Maksam. I-play kita ngayon dito sa isang gadget pagkatapos. Vamos no Pichado. Sa mga nandiyan kanina, thank you sa inyong thumbs up ha. Salamat. Meron tayong 46 thumbs up. Thank you my friend GL. Kidelicia di Culinaria. Thank you my friend. Ganun yung gusto sabihin niyo. And tapos thumbs up. Diyan palit na si Manidong.
Pasilip naman kay Manay Dong. Bagong upload niya, ano lang naman eh. 12 minutes. Dan sa nakapin, sinigang. Sabi ni Manay Dong. Dan sa nakapin, Manay Dong, sinangag. TMG. What is the meaning of TMG? GLK, Delicia, de Culinaria. Harang Manoy. Eyo Moro no Brazil. From Atletico de Cajaceras. Obligado por a porca, my friend. Obligado. Ano nga yung English ng obligado? Obligasyon. Obligasyon, gano'n. Gagawin niya naman. Shoutout sa team viewers. May grab shoutout sa inyo lahat. Si ano lang yata nag-isteo, si Ate April Channel na hindi nagalit sa sinabi ko na ninja is hindi pwede. Pero okay lang, yung walang problema. Basta at least totoo tayo sa sinabi natin. Hindi tayo plastic. Okay lang naman yung ninja, basta kilala ko. Pero kung bakuhan na ninja, hindi pwede yun. Pwede yun pag nagpakilala siya. Na itong channel ko yan, pwede. Pero kung hindi naman nagpapakilala, may binabalak na sa channel natin, biglang nawala yung channel ko, di ko kang kawawa. I pay you later, my friend, is Penta. Naka-live yan. Ha? Live din, pinapanya din. Ano? Live. Ay, may live ba siya? Naka-live yung pinapanya din, live din. Samos Bisenhos, Kiki. Dong Vlogs Dan, sabi ni April Channel. Subscribe na din yata yung siya, Ate April Channel. Baba na ba Ate Gwen P Vlogs? Para isunod kita. Kay Manay Dong. Kain po tayo yung pandiko ko. Tapos pala ibibigin ko sa Ate April Channel ah. Digitan na po, digitan. Nandito lang ako kay Manay Dong, matatapos na oh. April Channel tapos Winpy. Huwag ko mahihiyang mag-comment na papin host. Kanina pa ako ganun, huwag po kayo mahihiya. Hindi naman ako magagalit kasi siyempre kung kanina pa nga naman kayo hindi na ipipin. Kasi may na yung memory ni may na yung memory ni Itunying. Ding asidog kayo kalsada. Malapit lang ng 2 kanto. Malayo na yung 500 meters. Saglit lang pag lumabas ng kanto. Mga 500, pag palagay ng ganun, 500 meters. John, may budaya ka na. Ate Anan, Austria. Hello morning, Idol Tunying from Anan, Austria. Un grande abrigo do amigo GL Bud Dormer. Tambay lang ako dito, Idol. Busy pa sa work. Sige, thank you. Thank you, Ate Anan, Austria. Kitan tumano makadagas kami dito ada lugar ni manong ko. Kitan tumano makadagas kami.
Dita. Ada lugar mi. Ni manong ko oray mabiit lang kuma. Bueno, ang problema no, siyempre, alangan mo't na ibagak na ano, na ana mabalin. Siyempre, sayang mo't i-effort yun na dumagas to balay. Basta ipim lang ton, ano ka, tanong amok. Para may vlog din natin, para makita ng mga friends natin na nagkita tayo, gano'n. Clouds TV Official, mega love shoutout my friend, good morning. We have a moderator, kaibigan. Magandang tanghali, host. From Cloud TV Official. Wait, screenshot ko number mo. Okay, thank you. Thank you, Ate Noraran. Pagapan nyo? Ang kamiling Tarlac, pagapan nyo? Asidog lang ata, asidog. Ang pemi sa oras. Pagapan niya ate, kamiling ba? Shoutout sa mga viewers yun, tapos naman ito mo. Manilong, tapos na oh. Oh. Thank you for watching. Kasaran na di San Miguel. San Miguel. San ba San Miguel? San Miguel Tarlac. Agpasar kami gamin din ket apan midagasen kasinsin ko dita Pangasinan. Dito'y Tarlac din San Miguel. Alam ko San Manuel eh. San ba parte San Miguel? Anong kasunod? Tarla ay anong kasunod? Kamiling, ganyan. Ano nga ba isa? Ananos na, bigi-bigi with love and care, Tarlac, Asidog, Camp Aguinaldo kami. Ay, alam ko na. Lampas ng paggaling dito Pangasinan, bago dumating ng Tarlac. Camp Aquino kami. Ayuda. Adayo kamiling din. O yung kamiling nga pala dito, papunta dito sa kabila. Anong lugar po ba yung SM? SM Tarlac. Next, pin ko lang si ano ate, pin ko lang to si ano, Atletico, para matuwa naman. Daltan ka naman ito nga. Kasi di kami SM Tarlac. Doon ko binili kasi yung motor ko eh. Yung motor ko doon ko binili sa Tarlac sa may ano, kuna ng SM, tapos yung may kanal sa likod ng SM, nakalimutan ko na yung baryo. Yung likod po ng SM, di ba pag SM po tapos may creek yung dadaan na papunta ron sa ano. Obrigado from Atletico di Caseras, Paryabar.
My friend, Atletico, my friend, subscribe this one backup cell phone to your channel. Bell all, my friend. And I will watch your latest video. And this is your latest video, my friend. Wow. And this one, my friend. I subscribe again this one backup cell phone. And I watch again this latest video. Your latest video is Moncha Asol de Caceres Pariaba. 2 minutes and 56 seconds. Yan, sunod na kita dito, Ate Pearl Channel. Owen, Creek, Adda. Asidod kami dito SM. Oh, malapit lang mo sa SM yun eh. SM, tapos gaganon lang ng konti, tapos Creek, papasok. Bandang kanan yung Creek eh, pagpa Manila. Doon ko binili yung motor ko eh. So naunan, Gwen P, dikit na po ako sa inyo from Clouds TV Official. Yun, may kalab shoutout sa 14 viewers. Kaano ka na panding? Matagal na yan ate, matagal na. 2019 pa yata. 1918. Doon ko binili yung motor kong yung linisan ko no minsan. 2018 po yata yun. 18 or 9. Basta ganun po. Kuya daw, may kalab shoutout po from Cloud TV Official. Kunak na kadigito lang. Nabayagan. Ay, Jan Sir Dan Adriano, may galab shoutout. Salamat at nandiyan ka pa kaibigan Jan Sir Dan. Salamat sa BGBG. Ay, mapan kayo lang ti Uminggan, tapos ang subli kayo mo lang dita San Miguel. Sunod ko na to, sunod. My friend, Atletico. Done watch, full watch to your latest video, my friend. Done po kay Celso Loto from Jersey Gan Adriano. Natuwa ako dito sa sa comment ni Jan Sir Dan Adriano sa aking papalipad ng laruan. Madiding, numapang kami dito tapos apan kami ni Babiskaya. Ay, apan ni Babiskaya kayo. Nata dito din ang daan. Sarap sana yun, no? Pakasalan, maraming foods. Malapit na yun, ibabis kaya, malapit lang naman. Ba't na kay Arnel Pineda na to? Paharang lang ako sa sarili ko. Sunod nyo si Ate April Channel. Mega love shoutout sa 10 viewers. Sino kayong 10 viewers na to? Ay, kilala ko na to si Ate Miralisa. Jan Sir Dan, Bell's Adventure. Manoy Dong.
Ahaha. Sa Negros. Aha, sa Negros daw po kuya. Ganun dati. Yung kayang takbuhin ng kabayo mo na lupain. Pag nabakad mo, kaharian mo na yun. Dito ako sa ano. Lahat daw na nakikita ng drone. Lahat daw na nakikita nung drone sa amin daw. Bakit pagkatagayin ako ng mga may-ari ng ano, katabing lupa. Yung nababakurahan, yun lang yung sa amin. Tapos yung kabila ng kalsada, yung may kabilang kalsada, hindi na sa amin yun. Taga ano ka host? Pangasinan anak. Ate Gwen P. Vlog. Pangasinan ka ba, di ba? Ate Gwen P. Ilan na, ngayon malapit tayo magdalang oras oh. Dikit mo ba dyan Sir Dan si ano? Dyan Sir Dan? Si Bell's Adventure? Taga dyan din yan eh, nag-i-scuba diving. Ini-invite yung kanya ako eh, pumunta daw uli ako. Pumunta daw ako dyan sa ano, sa Palawan. Para daw April Channel, Bell All. Thank you, my friend Atletico, to subscribe to my friend April Channel. Thank you, my friend. Ano yun? Ba't ganun? Dito sa kabila. May nabasa ako sa kabila, dito sa kabila wala. Winding tatlo baboy tapos may salitsyon. Ba't wala hindi ko nabasa sa kabila yun? Ah, ito. Hindi ko po ano channel niya kuya. Ito oh, yung pinin ko kanina yung Bell's Adventure. Bakrid ka. Taga Palawan niya, nag-i-scuba diving siya. Pag nagkaroon ako ng budget, pupunta ako dyan. Nakikipagkita ako sa inyo. Siya daw bahala sa akin eh. Basta makapunta lang daw doon, siya daw bahala. Sa kanya na daw yung ano, sa kanya na daw yung Don Pins. Sa kanya na daw yung ano, yung tutulugan. Basta makapunta lang daw, pamasahe lang daw. Sa kanya daw, siya na daw bahala mag-ano, kung magdadive kami, mag-scuba diving, siya na daw bahala. At saka si ano, si Kilap, anong pangalan ba nun? Nakalimutan ko na. Maricel Kilap yata yun. Watch live now, Aver Channel. Oh, konti pa lang bahay niya. Nag-uumpisa pa lang yan, kailan pa lang yung, tinan niyo yung ano niya. Siguro mga kaibigan niya ni ano, ni Nini si Zero. Kasi si Nini si Zero, matagal na sa akin yan. Lagi ako nagko-comment dyan. Pero mabait naman yan, nagbabalik naman. Nanonood din. Kaya dikitan niya ate, pag ano yan, si Nini si Zero. Ewan ko dito kay ano, kay GL ba yun? GL? Dan din po sa nakapin. April Channel from Ate Janserdan Adriano. Ano po channel niya kuya? Pengiling. Ano channel niya? Teka lang. I-search ko. Bill. Ito nga ba yun? Search ko lang.
Hindi. Hindi ko na mapakread eh. Mamaya pupunta ulit yun, hintay mo lang. Janser Dan na po kanina sa iyo from April Channel. Atletico Dan Olbel. Hashtag April, thank you. Yun. Thank you very much. To each other or to everyone. Oy, magdadalawang oras na po tayo. Yun, shoutout po sa 10 viewers. Salamat sa 47 thumbs up. Kaya lang, ibalik ko lang baka makita ko. Hindi na pala makikita talaga kahit ano. Thank you sa lahat from April Channel. At 2 oras na kmet. Garudon day. When din 2 oras na. Baga 2 oras na. Baka may gagawin ka pa nang. Nanguraron. Trabaho ko pa lang. Uragon Vlog TV. Hanap. Harang pamanay tunying. Yun, may moderator ka na. Kaibigan Uragon. Teka, hindi ko pala napanood. Panuorin ko ulit ate ano. Sky Ranch, Pampanga. Meron na pala, meron na. May like na oh. May harang na rin pati oh. Ito, meron na rin oh. Naka-like na rin oh. Ito, Brazilian din to. Si Zero Sausa. Bomday amigo. Amen. From Cicero, Sausa, my friend, from Brazil. Marami tayong kaibigan mga taga-Brazil eh. Gwendeng, ilutok lang, Jai, si dami. Sige pa ate, sige, magluto ka po muna. Okay lang. Nandito sa Sky Ranch, Pampanga. Panoorin ko. 2.53 minutes naman. Puro na pala to live stream. Dito po ulit ako sa silent live stream for watch hour. Ilang minuto to? Ay ano lang pa? Ilang oras to? 5 hours. Oh, 48 thumbs up nga. Like 48 my friend from Cicero, Sausa. Harang pa kumakain tanghalian. Harang pa habang kumakain ng tanghalian. Todo Bim. Kidios Abenco. BC Isuar Familiar. Amen. Pangalawang harang manoy from Uragon TV Vlog. Salamat. Puro silent ulit sa atin. Apo, dalawang piniplay ko, dalawa na.
Malapit na lang yan, sa linggo na lang yan. Kung 700 na lang watts hour. Try natin isang linggo. Yun, thank you. You have a moderator, my friends. Si Zero Sosa. Haba naman ang ads nito. Hindi pwede yan. Yun, tapos na oh. Nandito na ako kay Siang Paulo Recip. Oh, tapos na rin natin oh, pero may ads na rin oh. May ads na. Pero skip ko na lang yan kasi hindi pa naman monetize. Yun, palampasin ko lang po ng tawag ito. Ilang minuto para 2 hours, saktong 2 hours. 6 plus 6 hours. Sakto nga, 120. Winding. Yan ko lang ito ng 10 hours, 18 minutes. Ilang pas ng 10 minutes. Mag-ano na po tayo mag-e-end na po, mag-e-end. Tapos ding anatomics nga requirements ni YT. I-apply mo na, apply. I-apply niyo po, i-apply. Manay nakatambay lang. Luto muna ako ulam namin. Sige, Manay, thank you. Si Zero Sausa, thank you very much. Jan Sirdan, kaibigan. Thank you. 10 minutes, mag-end na ako, mag-end. Ate April Channel, thank you very much. Tapos yun. Iano mo lang yan, di ba yung may watts hour tapos, di ba 4 po yun? Dati 2 lang yun eh. Ngayon 4 na. May step 2. Pindutin mo lang yun. May nakalagay naman dun kung ano apply, gano'n. Kaya ano ba to? Sa ilalim ng puting ilaw. Dito na pala ako ulit sa ibang silent LSO for watts hour. 39 minutes. Like number 11 na lang ako. Like number 11. No na-apply na din. Wait for the AdSense. Then ano ulit. Pag na-apply na, magkakaroon na ng advertise. May ads na. Tapos mag-iipon ka ng $10 or may higit sa $10 para ipadala ni AdSense yung PIN. Yung PIN para sa account mo na doon iipunin yung sasahurin mo, gano'n. So, madali na lang po yan, madali na lang mag-apply na ganyan. Kaso ang mahirap, pag monetize channel ka na, dapat lagi kang masipag mag-upload, lagi kang masipag na mag-video, mag-suporta, gano'n. Okay lang, upload ka lang ng upload. Walang problema, malay mo may mag-viral. April Channel, panoorin ko po pelikula mo from Uragon Vlog TV. Baba ka na ba ikaw, Uragon?
Para isunod kita kay Ate April. Wending, thank you. Yeah, welcome, welcome po. Baba na ba kaibigan ka Uragon? Uragon TV, salamat po. Hindi kasi maano to, bakit kaya? Sa iba pwede naman. Nung kay Uragon, pag clinic ko, nakalagay report black. Pero pag dito sa main, okay naman. Pababa kaibigan ka Uragon ha. Kita ano JP $100 ng bagada. Yun, pag may $100 ka na po, pag nakuha ko na yung pin, nakuha mo na po yung pin mo, no? Pag nakuha mo na po yung pin mo, may nakalagay dun sa pin na number. Ay, number nga ba o letter? Or letra? Letter yata yun, letter, 6 digit yun. Yun ang ilalagay mo dun sa AdSense mo. Pipindutin mo po yun, kasi may magpapadala man sa AdSense, magpapadala sa AdSense sa'yo, sa yung Gmail, na nakalagay dun yung, dun mo ilalagay yung pin. Pag pinint mo yung pin na yun, pag pinasok mo yung pin mo, papasok mo siya sa AdSense, mag-iipon ka na ng $100 para doon ka na mag-umpisang magsahod. Pag naka $100 ka na po, automatic na yon, may sahod ka na. Tapos, pag gusto mo nang kunin yung sahod na yon, halimbawa hindi pa 1 month, hindi pa nakaabot sa isang buwan, tapos nakuha mo na yung $100, mag-message ulit sa'yo si Gmail. Mag-message sa'yo na mayroon ka ng sweldo, yun, andun na, nakalagay na yun. Tapos, ilalagay mo na ulit kung mayroon ka ng bank account, alam mo, may bangko ka po. Ilalagay mo po dun sa yung AdSense, yung bank account, para dun ipasok ni YT, ni YouTube, yung sahod mo. Diba, ayaw mong kunin. Diba, sahod mo ng January. Diba, sahod ka ng January, nagpadala na ng, diba, $200 na naipon mo. Kung gusto mo nang kunin, pwede mo nang kunin. Kung mayroon ka pong bank account na ilinagay doon sa AdSense. Ngayon, kung ayaw mo pa naman po kunin, okay lang, pwede naman ipunin. Tapos, February naman, may madadagdag naman doon. Pero kahit di mo po kinuha, pag halimbawa may nakuha ka ng within 1 month ng $200, tapos, alba, January, may naipong kang $200. February, ay January hindi mo kinuha. Tapos February, naipon mo $50. Idadagdag yun sa $200, magiging $250. Tapos pag March naman, halimbawa nakaipon ka ng $300, idadagdag yung $300 dun sa $250. Di ang magiging pundo mo na sa yung bank account is $550. Kung gusto mo nang kunin yung $550, i-withdraw mo na lang, pwede mo nang i-withdraw. Winding, thank you. Uragon TV, salamat po. Ganun din, monthly mo agsahod din. Monthly din. Sunny Official Vlog, mega love shoutout host from Sunny Official Vlog. Monthly magsahod yun, monthly magsahod. Sunny Duterte pala to. Naligaw ka kaibigan, Sunny Duterte. Sunny Marcos Duterte dati to eh. Baba ka ng link mo kaibigan. Sunny Official Vlog, mayat gaya ma. Busy pa di, sige walang problema yan, no problem. Tamsakdan kaibigan Tunying from Ate Marita's Kitchen and Travel. Yan, meron ka na pong moderator ate. Thank you to information din nga. No problem. Share ko lang yung hindi naman pwedeng kasi yun din naman ang gusto ko. Yung makatulong.
mag-share kung anong mga kung ano po bang naging experience ko dito sa YT simula nung nag-umpisa ako. Gusto ko po talaga makatulong din sa kapwa ko small YouTuber. Kung mapapansin niyo po, wala po akong join button membership. Ayaw ko po talaga magpa-join button kasi kahit pagpalagay na 39 pesos yung magpapa-member ka, tapos step 1, tatlong step kasi yun eh. Sunod 39. Halimbawa sa sunod naman 69 ba o 99. Basta ganun po, meron na 49 tapos 99 tapos 159. Ayaw ko naman hindi naman sa sinisiraan ko yung mga gumagawa ng join button ha. Ayaw ko lang ko talaga. Baka sabihin niyo sinisiraan ko yung mga join button na kaibigan ko, hindi po ganun yun, hindi. Ayaw ko lang po talaga lagyan mga kaibigan. Kasi gusto ko lang din naman tumulong talaga sa mga small YouTuber kung paanong naging strategy ko nung nag-umpisa ako. Nag-umpisa pa ako March, April, May, June, July, August. March, April, May, June, July, August, September. 6 months na monetize po ako. May moderator na yan, padi. Ano nga to si Cloud TV official. Ipin ko palitan kita Ate April channel ha. Salamat kaibigan for Maritas Kitchen and Travel. No problem po Ate Maritas. Dan thumbs up manoy. Yun dito kay Cloud. Cloud dito ko sa bahay mo. Subscribe ko na to Cloud. Napanood ko na tong kawayan mo na to. Like number 21 Cloud. Napanood ko na yan kahapon. Napanood namin ni Mrs. yan yung kawain mo na yan. Pangalawa kabayan Kaibigan Cloud. Parehas tayo kaibigan Tunying. Ayaw ko rin maglagay ng join button from Ate Maritas Kitchen and Travel. Tinan mo po, marami din may gustong ganyan. Kasi gusto rin talaga natin na makatulong lang din talaga. Kaya nga pag minsan, pag nakikipagdikitan po ako, naiinis ako sa mga ninja na nagmamadali. Tapos yung mga ninja na ginagamit, na puro lang laging dan, pabalik, tapos bababa ng link, dan, pabalik. Doon po ako naiinis. Pinagsasabihan ko po yan, hindi ko inaaway, pinagsasabihan ko siya para matuto. Kasi po yung gawain ko nung ako'y nag-uumpisang maging small vlogger. Ang ginagawa ko po, sa pakikipagdikitan, dinidikitan ko po yan tapos sinusulat ko. Nakaubos po ako niya ng papel na yung pang grade 4. Pang grade 4 pong papel, tsaka ballpen. Sinusulat ko po yan. Kung ilang minuto po yung pelikula niya, sinusulat ko dyan. Tapos kung anong title nung pinanood ko sa kanya. Tapos, yun din po at yun ang i-comment ko dito sa comment section. Yun po ang i-comment ko. Ito pong pinanood ko. Sabi ko, alimbawa itong kay Clouds. Mahabang Kawayan Clouds TV official. Full watch sa yung video. 15.39 seconds. Hindi ko po in-skip yan. Tsaka yung pinanood ko, sasabihin ko, ang haba naman ng Kawayan kaibigan. Buti na lang may strategy ka para din mo na lang ipadaan sa bakod. Tapos, sa baba po nun, habang nanonood ako, yung comment ko po na yun, naka-stay lang. Diba hanggang 200 letters po yan? Hanggang po sa dulo, kung ano pong makita ko sa dulo ng video niya, yun ang i-comment ko para malaman niya na pinanood ko ng full yung kanyang video. Yan po ang aking strategy sa aking sa pangunguha ng banana nung ako nag-uumpisa pa. Kaya po yung mga binabakasan ko ng maganda, bumabalik po at bumabalik sa akin. Pero po yung sending full support, kahit minsan hindi ko po ginamit yan dito sa sa bakas, halimbawa dito sa pinapanood ko kay Cloud. Yan, magbabakas ako diyan ng sending full support, hindi ko po ginawa yan.
Nag-comment lang po ako kung ano yung napanood ko. Tsaka lagi ko po silang pinupuntahan, Kaya 6 month po na-monetize ako. March, April, May, June, July, August, September 26 na-monetize ako. September, October, November may sahod na ako. November po may sahod na ako. December may sahod na ako. Hindi ko lang po kinuha. Dahil wala akong bank account. Marami na akong bank account na sinubukan, ayaw pumasok. Ngayon, pagkatapos po nitong January, inasikaso ko yung aking bank account. Nakapag-open po ako ng bank account nung Lunes. Lunes. Kahapon po, pinuntahan ko at thank you. Nakuha ko na rin yung sahod ko kahapon. Kaya thank you so much sa inyong lahat na nakasuporta sa aking YouTube channel. Thank you. Dahil sa inyo, kung hindi dahil sa inyo, hindi rin ako magkakaroon ng sahod. Mega love shoutout my friend Gagam Rock. Mayat ding ata strategy, hindi lang ata sarili pinapanunot mo, pati kapwa vlogger mo din iniisip mo. Keep it up, alin ko. Opo, hindi ko naman po iniisip yung yung pangsarili ko lang na dumami yung subscriber ko. Ano pong gagawin niyo sa pagpalagay na 10k subscriber? Kung nanonood sa video nyo, wala pang 100, edi wala rin kwenta. Ganun lang yun. Ganun lang po yun. Ano yun po yung, sabagay, okay na. Pag naka 100,000 ka po kasi, meron kang kay YT, yung plake. May plake ka. Pero ano yun po yung 100 subscriber. Kung nanonood sa upload video mo, wala pang 100. O di wala rin kwenta. Wala ka rin naman sasahurin. Wala ka rin sahod kasi wala rin nanonood ng video mo eh. O mas maganda na ang subscriber mo 2k lang. At least ang nanonood, pagpalagay na mayroon naman 200 na katao nanonood. At least meron ka rin sasahurin kahit kaunti. Kaya nga yung mga ninja, maganda lang po ang ninja, pag magpapa 1k subscriber ka, para ma-monetize channel ka. Pero habang naka 1k subscriber ka na po, sa totoo lang, kahit wag nang dumikit sa akin ang ninja, kasi hindi naman po ito pataasan ng subscriber. Pataasan po ito ng views. May glove sa tart. May bro tunying from Gagam Rock. Silipat ako nasa lansangan ko bro. Sige, no problem bro, no problem. What happened? To you Gagam Rock from April channel. Salamat to sa pasabit from Cloud. Okay, no problem yan. Sa official vlog. Kaibigan patamsak sa inyo upload ko from Maritas Kitchen. Sige, pagkatapos po niya, Ate Maritas ni Clouds. Salamat sa pag-delete, kaibigan Jan Sirdan Adriano, pag-delete sa spam na comment na yan. Congrats kaibigan for Maritas Kitchen and Travel. Congrats din po Ate Maritas, congrats din. Sige, tamsahan ko na yun Ate Maritas, tapusin ko lang kay kaibigan Cloud. Kasi pinapanood ko. Ganyan po ako kahit sa lahat ng live na pinupuntahan ko. Ganyan po ang strategy ko, pinapanood ko po ng ganyan. Tapos po pagbalik ko sa live stream, alba kay Manoy Dong, alba kay Dan Sirdan, pagbalik ko po dyan, siyempre may ads po yan, may ads. Papanoorin ko po muna yan, tapusin ko yung harang. At least nakakuha ako ng limang tawag ito, main channel, 5 main na nanonood sa'yo, malaking tulong po yun sa'yo. Kaysa puro ninja na hindi ka naman pinapanood, di wala rin kwenta. Okay lang kaibigan, take time.
Siguro maiisip niyo rin po, tama din po yung sinasabi ko. Siyanin mo yung 100k subscriber kung wala naman nanonood sa video upload mo. Wala ka rin sasahurin. Kasi dun po tayo sumasahod sa views, sa panonood, tapos sa ads. Doon po tayo kukuha ng sahod. Pero kung wala namang manonood, anong gagawin sa 100 subscriber mo? 100,000 subscriber mo kung wala namang manonood. Adjudan, Bam, BMRS. Like 53, thumbs up host. Ninja mo to, ninja? Kaibigan? Bro, sabi mo, 2 oras ka. 1,494 views kaibigan. Adjudan Bang BMRS. Sunny Official. Vlog nag-drop ng bahay, Adjudan Bang BMRS. Lagyan ko na ng jacket, kaibigan Bang BMRS. Maritas Kitchen and Travel, OTW po, from Jan Serdan. Thank you kaibigan Jan Serdan sa pag-stay. Meron na tayong 54 thumbs up. 2 hours and 20 minutes. Anong oras na ba? Magto 12. Sige, wala pa naman akong gagawin. Pero kung mga gagawin kayo, okay, pwede na mag-skip. Pwede na po mag-skip kung mga may gagawin sa mga bahay nyo. Maria Kitchen, galing na po ako sa kusina mo. Sarap ng adobo mo. May mushroom pa. Yan maganda yung ganyan ang mga magandang i-comment. Tapos i-comment mo i-comment mo yung tama dun sa ni Ate Maritas Kitchen. Imposibleng hindi ka balikan. Maniwala po ba kayo? Hindi. Pag maganda po ang comment, imposible pong hindi niyo balikan. Pero ang comment, full support, sending full support, pabalik, nakakasura, nakakaasar. Dito rin ako Ate Marisa, adobo manok with mushroom. Maritas Kitchen and Travel. 11 minutes and 26 seconds. Yung iba po kasi sila lang gusto suportahan eh. May mga ganon. Meron nga akong dinikita na abang daw siya eh. May dinikitan ako tapos matagal akong di nag-live stream. Lagi ako nasa live niya. Kailan ba live mo, kaibigan Tunying? Pag nag-live ka, sigurado akong mauuna sa'yo. Nag-live ako, di man siya pumunta tapos nakita ko nag-pop up dito sa aking main. Nag-pop up siya. May live stream. Sabi ko, posible hindi niya nakita yung live stream ko. Nan-friend ko. Ganun lang yun. Matagal na ako nag-suporta sa kanya. Hindi tamang unfriend na siya. Okay, done my friend from Adjudan Bang BMRS. Sunny Official, salamat. Bukas balikan po kita kung may bakas po. Ate Maritas. Kahit sino man na andito pa at nakikinig. Huwag kayong magbabalik sa binababang link na Dan, example lang to, ayan, Jan Adriano, Dan, tapos may link siyang ibababa. Huwag niyong balikan dyan. Puntahan niyo po yung link na binaba niyo, doon niyo hanapin yung bakas niya. Hanapin niyo yung bakas niya. Para ang laban. Alicia Miller Ministry. Nandito pala si Ate Alicia. Tama po yun, Ate Alicia Miller.
Siguro po nabasa niyo yung ano, yung bakas ko po sa inyo, Alicia Miller Ministry. Kailan ko lang din nakalikitan si Ate Alicia Miller. O, tinan niyo po. Nandito na ako kay Ate Alicia Miller. Pag nakita ko po yung ano niya, yung upload o kaya live stream niya, imposibleng hindi magpapapap sa akin yan. Kasi pag main to main ang pinandikit natin, hindi na mababaklas yan. Kaya wag po kayo maniniwala doon sa ano, sa lubong malalagas. Kalukuhan yun. Eh ba't ako nagbabalik pag nag-subscribe sa akin tapos tinignan ko yung link na binaba ko at maganda yung comment, binabalikan ko agad yun. Yes, I check now and then my comment section. Marami na po ako nakakaaway sa mga live stream. Meron nga ano, nakakasabi sa akin, ano, salamat po host. No problem, matatapos na kaibigan, oh. Ganyan pa rin yun, hindi ko ini-skip yan. Ganyan ako makipagdikitan. Papanuurin ko yan bago mamaya. Pero habang nanonood ako, halimbawa ganyan, nanonood ako, nagko-comment na ako niyan. Nasa comment na ako niyan, nagko-comment ako kung anong napanood ko sa mga una. Pero di ba 200 liters lang na andyan? Magtitira ako ng mga 50 liters. 50 na litra para may i-comment ko kung ano mga nasa dulo. I'm not using my ninja pag nangingisda ako. Opo, tama po yan, Ate Alicia. Paras po tayo. Meron nga 100 subscriber lang, 100 subscriber. 150 yata. Tapos, gamit niya ninja. Tapos, nagmamadali siyang balikan ko daw siya. Pakibalik naman, kaibigan Tunying, dinikita na kita. Sabi ko, kaibigan, sige, magbabalik ako sa'yo sa bakas. Nung nakita ko ng bakas mo, kaibigan, nag-comment ulit ako. Kaibigan, nakita ko nito, babalikan kita dun sa binakas mo sa akin. Ninja yung kaibigan. Sabi ko, ba't nagmamadali kang balikan kita? Tapos yung comment mo pa dito, spam na spam. Like, sending support, pabalik. From ganito dun sa nag-live stream. Full watch daw. Sabi sa akin, ano kasi kaibigan, 5 years na yung channel ko na yan, binuhay ko lang. Hindi na makadikit yan. Kasi ang na-subscribe niyan is napakadami na. Pinuntan ko ngayon yung channels niya. Binilang ko kung ilan nakasubscribe. Kung ilan yung sinubscribe niya. Wala pang 200. Binara ko siya ngayon. Sabi ko, kaibigan, wala pang 200 yung sinubscribe mo eh. Paano mo sasabing hindi na makadikit? Ang liit-liit pa ako ng channel mo, nagiging ano ka na? Patas lang ka ako kaibigan, be honest lang sa sarili. Biyahin mo ka ako yung may kipag-dikitan ka ng tama at mabilis na lumaki yung channel mo. Hindi yung ganyan magiging budol ka, magiging manlalamang ka ba? Nagalit sa akin, pwede mo baklasin. Sabi ko, hindi ako nagbabaklas kaibigan, lalo pa kitang mamahalin. Kasi tuturuan kita ng tama. Hindi yung tuturuan kita ng ganitong gawain mo. Sige, pagpatuloy mo yan. Ayaw ko ng ganun, gusto ko turuan kita ng tama para matuto ka, para maging monetize channel ka rin. Eh kung ayaw mo ako matuto, pasensya ka ako. Ganun. I'm not using my ninja pag nangingisda. At that team mawag kanyak din. Ano daw sabi ate? Basta ako pa di, inunahan ko na sila. Bahala sila kung di na ako balikan. Okay yun. Unahan mo na sila ng unahan. Kasi pag maganda yung bakas mo, maganda yung comment mo, pag nakita nila yan, hindi pwedeng hindi ka nila balikan. Kasi yung bakas mo is tama. Manginginig pa yan na balikan ka. Sabihin ko sa inyo mga kaibigan, ganyan yung strategy ko nung nag-uumpisa pa lang ako. Inuubos ko yung 200 liters. May kita nyo na 200 na litra yan yung uubusin mo para ma-comment mo dun sa napanood mong pelikula.
May nagsabi nga sa akin, isa rin totoong vlogger, oh. Sabi niya sa akin, kaibigan Tunying, payo ko lang din sa'yo. Pag kaunti ang comment, kaunti din ang pinanood. Oh, sabi ko sa kanya, agree yun, totoo yun. Kasi wala naman siyang sinabi, wala siyang masabi dun sa comment niya. Katulad dun sa drone ko. Ang comment dun sa drone ko, ano nga ba yung comment sa drone ko? Ganda naman ng laruan mo. Oo, maganda yung laruan ko kasi yun ang pinakita ko. Paliliparin ko nga itong laruan. Alam ko na po yung mga hindi nanonood ng ano. Kasi makikita niyo naman po yan sa channel niyo. Yung hindi pa nanood. Kasi may pula yun may kulay pula. Di ba makikita niyo pula kung gaano kahaba yung pinanood niya. Pag naging pula lahat yan, ibig sabihin pinanood niya lahat. Pero kung yung pula niya kakaunti lang, sumilip lang yan. Makikita niyo po dyan. Kaya tinitingnan ko po yan. Pag nagsabi siyang full watch, titingnan ko po. Pagkatingin ko, babalik ako dun sa live. Kasi marami naman akong gadget puro naman yung Tunying Maxam eh. Ito Tunying Maxam. Ito Tunying Maxam. Itong main monitor, Tunying Maxam din. Kaya titingnan ko muna siya kung talaga nanood siya. Pero pag nakita kong silip lang, doon ko na siya babarahin ngayon. Kaibigan, parang nagmadali ka naman. Sabihin mong full watch, samantalang doon sa YouTube studio ko, sumilip ka lang, ilang segundo lang yung pinanood po, wala pang minuto. Ganun, ginawa ko kaibigan, search ko bahay niya. Hindi ako nagbabalik sa link, search ko bahay niya for sure. Ate Marita, sama yan. Lalo yung mga baguhan ngayon, wag na kayong basta-basta didikit. Pag dinikitan kayo at maganda yung bakas, balikan nyo. Umpisa pa nga lang. Umpisa pa nga lang. Hindi na pinanood yung video nyo. Ano pa kaya pag dumikit na sa inyo yan, pag nakadikit na kayo, papanoorin pa kaya kayo? Hindi na. Una pa nga lang, hindi na kayo pinanood. Lalo na pag na-monetize na yun. Di sabihin, monetize naman ako. Hindi ko na panoorin yan, bahala na siya dyan. Di ba? Yung iba mauutak yung iba lalo na yung mga paglamang, yung manglalamang. Alam na nila ang strategy dyan kung paano lalaki agad. If you use your main channel, it's make your channels become popular because that is our your purpose. Yun, tama yung kay Ate Alicia Miller. Tama yung sinasabi niya. Main po ang gamitin mo kung hindi ka po budol. Yun, tapos na kaibigan na Kaibigan, Cloud. Tapos na rin kaibigan Cloud Kung magandang hangarin niyo po sa inyong channel, ba't po itatago niyo yung menu? Anong dahilan? Diba? Anong dahilan para itago niyo yung menu? Anong dahilan para gumamit kayo ng Ninja para pumunta sa isang live stream? Nawala ako kasi may tumawag sa akin. Okay lang po. Tama, ang dami kong dinikitan. Hindi naman nagbabalik. It's the full support of my Banana House account. Thank you for last night for supporting my friend's life. No problem, my friend. Bang BMRS. Tingnan naman si Bang BMRS. Ano siya? Hindi ko alam kung Muslim yata, Muslim. Live stream. Hindi ko maintindihan yung live stream niya. Pero nandun pa rin ako, nakatutok pa rin ako sa kanya, nag-BG lang ako. Sabi ko kay Mrs. ano ba yung Mrs. Ano yan, Bang BMRS? Hindi natin maintindihan. Sabi ni ibigay mo na, basta tutok lang tayo. Nandyan lang tayo. At least, kahit hindi nakikita ni Bang BMRS, at least alam niya na doon ka nakasupport. Meron na ba dito nakapansin ko rin
Meron iba dito. Kasi, pag nakatambay ka sa isang live stream, talagang nakatambay ka at nakikinig ka lang. Pag nabanggit yung pangalan mo nung host, magbibigi-bigi ka o kaya magko-comment ka magme-mention ka Pero pag binanggit ng isang host, alam ba ito, ganito, babanggitin ko yung pangalan. Sinabi niya, nakikinig lang. Pag binanggit ko yung pangalan na hindi nag-BG o kaya nag-mention, ibig sabihin, wala na yan sa live stream mo. Hindi yan nakatambay, hindi yan nakikinig. Yung sinasabing nakikinig. Kasi, kaya nga ito ang sinasabi ko, maging honest lang tayo sa sarili natin. Para hindi tayo iwasan ng ating mga nakasubscribe. Inaamin namin ni Mrs. Minsan, hindi kami makasupport kasi may trabaho naman tayo. Minsan, sa sobrang pagod, pahinga din. Pero hindi pwedeng hindi namin babalikan yung video ng iba na pumunta sa amin. Lalo na yung nag-comment. Kasi doon ako nagbabalik sa nag-comment Alam mo, lahat kayo nag-comment doon sa drone. Lahat yon isa-isa namin papanoorin yung channel nila kaya binabalikan namin yan. Hello host, nagbabalik from kusina ni Ate Juicy. Yun. Thank you to si Ate kusina ni Ate Juicy. Okay lang to. Kahit sinasabing umaalis siya, nagpapaalam siya. Maganda na nagpapaalam kaya sabihin mong nakikinig lang po ako. Pag minention pangalan mo, wala ka naman. Ba't walang si Alfredo Lacerna. Ako nga pali, pag may NS, wala nanonood, swerte na may dalawa. Ito si pag minsan, si Sunny, dati Sunny Duterte to Sunny Marcos Duterte. Kaso pag nagla-live stream siya, matagal na rin ako hindi nakakapunta sa kanila. Be honest, hindi ako nakakapunta sa kanila. Siguro hindi ko na natsambahan, pag pop-up siguro hindi ko nakikita. Pag pupunta kasi ako sa kanya, minsan dalawa lang yung nanonood. Tatlo. Kaya tinatambayan ko rin. Kain tayo host lunch from Cloud. Sige. Ba't remove moderator Alfredo Lacerna? Hubad naman. Meron. Bakit po kaibigan ko yun? Hello, kusina ni Juicy. Anong ulam natin dyan? From Sunny Official Bag. Alicia Miller. Cloud TV Official. Full pack ayuda. New dikit. Yung main niya ito ni Ate Alicia Miller Ministry. Yung US niya is plug. Plug yung kanyang Johnny TV Vlog. Ito si Johnny TV Vlog May inaway ako diyan sa live niya. Pero hindi ko siya inaway, pinagsabihan ko lang siya. Ay siya yung nag-react. Siya yung parang guilty. Hindi ko naman siya tatantanan kasi totoo lang naman yung sinasabi ko. Ako rin minsan, di kita matsambahan pa din. Okay lang yun pa din, basta importante, hindi tayo nawawala. Hindi naandyan pa rin yung kalimbang all natin. Kung sakali mang may oras ka, napunta ka, nag-pop up sa'yo. Kung sakaling matsimpuhan ko rin na nag-pop up ka, na nandito ko, hindi pwedeng hindi ako pupunta sa'yo. Pero gabi ka yata nagla-live stream gabi. Pag gabi, mga 8 yata, 7, 8, 9, or ganon. Dati. Bakit kaibigan? Wala kaibigan. Papaliwanag lang tayo sa mga Ako rin minsan di kita mga budol. Pag round to 1K kayo, okay lang. Tanggapin nyo yung mga ninja. Tanggapin nyo lang. Para makaabot lang tayo sa 1K subscriber. Pero pag na-monetize na kayo, iwasan nyo na yung ninja. Pero pwede yung silent viewer, tsaka silent subscriber. Yung mga hindi vlogger, yung pag minsan pinapanood ka, yun, tanggapin nyo yun kasi malakas yun, di malalagas yun.
Ako minsan na lang ako mag-ayuda pero ang nakalagay ditong account kasi sa isang cellphone ang papasok na account 5 lang, 5. Yung iba hindi na yan magla-like. Silent alis lang ako lagi sa gabi bago matulog. Sayo okay lang yan pa rin para pang dagdag watch hour kasi nagpupula din yung ating watch hour nababawasan. Okay po April Channel, balikan kita bukas. Bakas lang from Ate Marita's Kitchen and Travel. Magkadikit na ba kayo lahat? Ate Maritas, Dang BMRS, Ate Alicia Miller. By 17 minutes pa para mag 3 hours. Sabay, okay din to para tumaas yung aking WH. Gawin ko ng 3 hours. Hirap talaga pag may budol. Ang didikit, hindi naman nagbabalik. Tamsakdan daw, wala naman. Oo nga man tamsakdan. Tapos, iwan ko ba? Marami na ako nakaaway dito. Lalo yung mga ninja. Maritas Kitchen and Travel. Nag-iwan po ako ng comment. Sabi ni kaibigan Jan Sir. Ito, legit yan. Si Jan Sirdan. Si Ate Mika Gemma. Legit yan. Hindi naman sa pinipili ko sa sabi kong legit. Lahat naman kayo legit kasi lagi naman kayo naandito sa aking live stream. FLM. Supporters yun itong FLM. Silipin ko nga yung bahay nito, FLM. Subscriber. Main mo ba to kaibigan FLM? Sino to Francis Leo Marcos to Supporters din kami yan Francis Leo Marcos Main mo ba to kaibigan FLM supporter? Mangantayin din. Sige na malpasak, mga kami nakaluto pa bakit? Balatong si Dami, balatong. Sunny Official, I can help you in your watch hour. From Alicia Miller. Si ano ba Ate Alicia? Humihingi din po ng tulong yan sa WH ng ka-play din sa akin sa LS. Dalawang LS dito nandito. Si ano po ate April Channel. Pakitulong nga po yan sa watch hour ate kahit kung ano pong may ibibigay nyo. 700 na lang po kulang kasi yun, 700. Baka naman. Para makagraduate na sa isang linggo. Sound trip. Bakas lang po kayo para mabalikan ko from Ate Maritas Kitchen and Travel. Naiginig lang ako bro sa mga kwento. O bro, kilala kita. No problem. Alam ko yan. Marami kayo, 21. Ang mabait na dikitan, itong si Johnny TV Vlog, mabait pa. Kaya idol ko yan the best yan, si kaibigan Johnny TV Vlog. Tuwing umaga, pagkahagising ko, naandyan ako kay Johnny TV Vlog. Maraming budol talaga ngayon. Ako, Sunny Official Vlog. Budol daw si Sunny Official Vlog Kusina ni Juicy. Jan Sirdan? Nandiyan ka pa Jan Sirdan? Ayun si Bell's Adventure Channel. Yan, yung taga yan? Taga Palawan yan. Paraskay yan I-subscribe mo yan, Jan Sirdan. Bels, subscribe mo nga Bels yan Jan Sirdan Adriano. Pakisuyo. Kasi magkababayan kayo Tinatanong ko niya kanina kung nasan daw yung channel mo hindi ko alam ko Bell's Adventure ay ano ba yun? Bell's Adventure Channel, hindi ko ma-search.
Just only watch and bakas sa mga video ko from Alicia Miller Industry. O bakas ka dyan ate ano, thanks po sa inyo. Ate April channel, ang nang Nuraaron, bakas ka dyan, okay, ano, Alicia Miller Ministry. Baka makatulong sa WhatsApp mo para isang linggo lang, okay ka na. Ako nga din, lahat sila, tinuso ko, bahala na, babalikan nila o hindi. Sana official, hintayin mo lang, sana official, babalikan mga yan. Basta men to men, hindi pwedeng, hindi malalagas yan. Sana official, after ako, offer ako sa'yo ng WhatsApp mo. Kunti pa WhatsApp niya na sana official eh. Kung sabihin mo kay Sanay, magbakas ka, magbakas siya. Magbakas ka ng maganda, sana official, kay Ate Alicia Miller Ministry. Malay, makatulong ng 100 WhatsApp, di okay na yun. Sige kaibigan Tunying, kakain mo na ako. Sige, pain na rin ako, saktuin ko lang 3 oras, kasi 2 oras kanina. Nagpaliwanag tayo ng kaunti. Naghahanda lang po kuya, kinig lang. Ayan, dyan Sir Dan, ayan si Bell's Adventure, sa taas. Hello my friend, good morning from Buda Nasir. Si Buda Nasir. Thank you my friend, Buda Nasir. Thank you for coming. Ba't nasira yung relo ko? Delikado pala ito. Ano na? Ba't naman ilaw? Bay, maliwanag naman. Hello my friend, good morning from Buda Nasir. Anan Austria, BGBD. Thank you pala Ate Alicia Miller Ministry. Ano pala yun? Pag US dollar pala, 101.1995. 50 plus pala yung 50 plus. Ako nga daming lagas, kahit iyakan pa natin, hindi na rin ibabalik ni Lolo. Umiiyak ka ba? Umiiyak ka ba Bell's Adventure? Umiiyak ka? Ano lang yan? Ayos lang yan. Iwan po comment please ng main para mabalikan. Salamat. Prof. Jan Sir Dan. Magkasunod lang kayo Jan Sir Dan sa Bell's Adventure. Nandito kay Manidong Vlog. Mukbang ng mukbang ng yung tamban at saka yung malunggay. Kumain ka na ba, Bells? At nakabalik ka na ulit? Oo, sarap iiyak. Ayun ko sa'yo. Salamat mo host from Cloud TV Official. Egyptian yan. Sino? Buda na siya. Egyptian pala to si Buda Nasir. Kaya. 7,000 plus na. Oo, sarap iyakan. Hirap pa naman magisda at kukuhain pa ni Lolo. Tinutok na naman niya ang ubo. Ako nga, dating na to eh. Tinan yung subscriber ko, dating na yan, 2.7, 2,708 yata yun. Ngayon, na lang uli, 2,980 plus na lang. Host, pag binabasa mo yung message, tinatawanan mo lang. Gulo mo talaga. Di ba sabi mo natawa lang ako? O kaya di pag binabasa ko, di natawa lang ako. Watching po Idol from Imitate TV Mix. Bell's Adventure Channel, dikit na po pala tayo. Saan ka po sa Palawan? Ayan magkilala na kayo para pag nakapunta ako, halimbawa sa'yo, Bells, puntahan din natin yan si Jan Sir Dan. Kaya tinatawa ko na lang kasi pag siniseryoso, nakakadagdag pa ng stress. Oo, nakakaano pa sa ating
Sana nakakakulubot pa sa ating mukha. Di ba sabi mo nga, nakakabawas ng personality. Bahala ka dyan. Bill's Adventure, bakas lang po. Balikan ko po kayo from Cloud TV. Yung Cloud, mga legit yan. Tingnan mo naman pag nagbiroan kami. Jan Serdan, let's collab. Yun, sige, abangan ko ngayon pag nag-collab kayo. Abangan ko. Abangan ko ngayon, kaibigan Bill's Adventure at saka kaibigan Jan Serdan. Sama mo siya, si Kilap-Kilap ha. Bill's Adventure, sama mo si Kilap-Kilap. Di ko na nakikita yun, si Kilap-Kilap eh. Kusina ni Josie, dan sa'yo. From Bill's Adventure Channel. Yan, legit yan si ate kusina ni Josie. Ate Josie ko, or dati yan, yung main. Ba't kayo, tanong ko lang, ba't nagpapalit kayo ng nagpapalit kayo ng channel nyo? Papalit ng pangalan, yung dahil. Ako, channel ko, Tonying Maksam mo. FB page ko, Tonying Maksam din. Ben Loria Official, may galab shoutout. Tinan ko lang yung bahay mo kung main. Yun, main. Lagyan ko ng jacket yan. How much is the rate of dollar house? 51? Ay, wala palang 51. 50.95 eh. Yung pinalipad nyo pong $1.99, dumating dito sa Philippine money is 101.95. Ay talaga. Namimiss mo si Rachel pala. Akala ko Maricel. Rachel pala. Ay talaga namiss mo si Rachel Kilap-Kilap Hosa. Hindi kasi sabi ni Mrs. nag-comment yun. Kung ano-anong sinasabi mo dyan. Nag-comment kasi yun si Kilap-Kilap tapos pinunta namin yung main channel niya. Wala siyang upload na bago. Sabi ni Mrs. si Rachel Kilap-Kilap ba't nawawala? Lagi ka pa naman hinahanap. Laging hinahanap eh. Minsan na nga lang nag-comment doon sa ano ko. Loida Tech TV. Mega love shoutout. Tinan ko lang channel mo kaibigan Loida. Yun o, 666 subscriber. Dikit na ako sa'yo kaibigan o. Loida Tech TV. Thank you for coming kaibigan. Yan, may jacket na yan. BG lang bro, nagluluto pa ng tanghalian. Anong ulam natin yan bro? Mega love shoutout sa lahat. Mega love shoutout pala sa lahat from Loida Tech TV. Kusina ni Josie, nag-bigi-bigi. Pinapanood ko siya si Loida. Ate Beth Emma. Thumbs love. Ate Juliet mo ba bigi-bigi? Okay, good rate. From Alicia Miller. Pero bakit kaya Huwag na, hindi ko na pala sabihin. Buti wala kayo na si Bill's Adventure. Di narinig na na sumahod na ako. Thumbs love kuya from Beth Emma. Yun, lagyan ng jacket yan. Kain tayo, lechon. Fiesta sa amin from Juliet Mukbang. Oh, fiesta dyan? Ha ha ha. Good morning kuya and to all here with stop emoticon. Emma, kanina pa ako dito, may galab shoutout. Oh, magtatlong oras dito si si Ate April Nora Aron. May galab shoutout. Kagising ko lang kuya, ha ha. Ayan mo na, antayin mo na lang yung ano yun? Kain tayo from Juliet Mukbang. Dikit na host, dati pa. From Loida. Oh, dikit na rin ako sa kaibigan. Padikit naman dito kay Loida. Okay rin to, okay rin to. Kailan ko lang ito nakadikitan eh. Loida TV. Dimit dan. Ano nang sinachat mo Bill's Adventure oh, dimit dan na oh. Trag
Maritas Kitchen and Travel. Travel in Escoba Adventure. Galing na ako sa bahay mo. Yun. Thank you, thank you. Mega love shoutout Ate Nora. Atche. Mega love shoutout Atche Nora. Kaya gising ko lang. Ha ha ha. Ano yung sabi ni Ben? Alam mo sa akin 1K na ang subscriber ko. Hindi ko pinoproblema kung malagas man as long may organic viewer ako na 20 masaya na ako. Oo, tama yun. Tama yung kaibigan. At least may organic ang pag nag-live ka. Katulad ko, may 18 viewers. Merong nanonood sa'yo ng mga 200 plus sa iyong upload. 100 plus. Okay na yun. Kaysa naman subscriber mo is 10K. Meron nga nakapagsabi. Subscriber 10K. Nag-live. Wala pa 5 tao. Max Lechon. Ha ha ha. Ate Jibunuan. Yun, salamat. Pahingilitsin natin, Juliet. Linitsin mo na ba yung mga baboy mo? Maraming baboy yan eh. May damit yan, Ate Jibunuan. Maritas Kitchen OTW. Welcome po kayo. Mga guys sa aking bahay. Wala na bakas. From Loida. Max Lechon. Ha ha ha. Johnny TV Vlog. Bigi-bigi. Salamat host from Loida Tech TV. Napadaan lang dahil may work. Okay lang. Salamat sa pag-like. Kaibigan Loida Tech TV. Thank you very much. Loida, galing na ako sa bahay mo at nakadikit na ako. Yay, magbalikan lang ha. Suki po lahat. May extra banana pa. Sukli daw po lahat. May extra banana. Welcome host from Ate Jibunuan. Bet Emma, dikit dan from Bell's Adventure. Loidatic TV, full nyo dikit from Alicia Miller Ministry. Pabalik niya kaibigan ha. Si Ate Alicia, pabalik yan. Last 3 minutes. Last 3 minutes po, last 3 minutes. So, masakit na yung aking likodes. 20 lang ang views ko, pero full watch sila sa video ko. O, yun ang mga the best na kahit 20, tapos full naman yung video. Wala naman skip, di mas maganda. Pagmamalaki natin yung 100 subscriber, 100k subscriber. Ang nanonood, wala pang 100. Hindi, wala rin kwenta. Bell's Adventure Channel. Muni ka na. Repray ko recent LS mo. O, monetize na yan. Halos magkaano lang kayo niyan. Diyan, Sir Dan. Pagkapanunod. Nauna yata sa sayo na muna eh. Basta, di ko alam kung baka linggo nga lang eh. Bell's Adventure Channel ay may join button ka na. Naku ko lang napansin. Diyan, Sir Dan Adriano, antayin mo collab natin. Yun, antayin ko lang ha. Antayin ko yan ha, pag di lang kayo nag-collab. Bell's Adventure, main ba yung gamit mo? Mamaya balikan kita. Muni na ako pero ang bagal, hirap pala mag-wait. 1K lang naman views ko sa upload pero sa live ko, konti lang tao. Paano nangyari yun, ate ano? Ate G, buti ka pa, 101k views. Na? Ay, nag-viral. Oh, mag-viral pag nag-viral. Hindi naman sa subscriber kasi yun eh. Pag nag-viral talaga, kahit di kayo subscribe, papanoorin ka. Kahit ako, pag nag-viral, pinapanood ko eh. May galap siya at Ruin at Rania. Yung moderator na yan, Tamsak Dan Host. Gandang tanghali, hahaha, from Belsad, patawan na naman. Di gutom si host, kasi kumakain ng pandiko ko. May galap siya sa lahat. Di, natapos na ako, natapos na. Papaalam na ako, papaalam na. Sino? Si Chanel?
Ay, Sunny Official. Nanonood daw si Mrs. Seo, sabi, wala na si Sunny. Ay, iwan ko, nandyan pa. Ang ginagawa ko, pinapanood ko rin ang mga video nila, kaya give and take lang kami. Oo, basta pag nag-upload, mahalata mo naman pag ano eh. Mahalata mo naman pag lagi siya nakasuporta sa'yo. Alangan pag nakasuporta sa'yo, hindi mo suportahan. Pag nakasuporta sa'yo, suportahan mo din para hindi ano. Para hindi nakakalamang yung ano, yung sinuportahan mo. Yung nakasuporta ka, di ka naman susuportahan. Meron din naman kasi ano, meron din susuportahan ka ng 2 araw, 3 araw, 1 linggo. Tapos pag lagi ka na nakasuporta, di naman pumupunta sa'yo. O ate, 3 hours na ako. YouTube business need a hard work, puyatan and patient kasi gabi ang lagasan in earning is only a little bit, not that big. So we really need to have a viral video. Ay, okay. Oh, puyatan nga dito, puyatan. Business nga ni White ito eh, business. Akala ko pag na-monetize tayo, papasahurin na tayo ni White, hindi pala. Pag na-monetize tayo, papasahurin natin si YouTube. Baliktad pala, kaya sa mga baguhan dyan oh. Huwag niyong isipin na pag na-monetize kayo, papasweldo na kayo ni YouTube. Kayo ang magpapasweldo kay YouTube. Baka akala niyo pag na-monetize kayo, okay na, monetize na ako. Papasweldo na ako ni YouTube. Hindi po ganoon. Kayo ang magpapasweldo kay YouTube. Pag hindi kayo masipag, wala rin kayong sweldo. O ano, ito yung sinabi ni Ate Alicia Meyer. Si Whitey ang yumayaman. O paano ko nasabi yan? Na tayo nagpapasahod kay YouTube. Nung isang araw, nag-live stream ako, marami nagpalipad. Nakalikom ako ng $18.76 yata yun. 18.76 dollar. Kulang na lang ng konti bago mag $19. Tapos nag-process kahapon, ang pumasok lang sa akin 13.57 yata yon. O di kinuha niya yung $6. O yung $6 na yun, 50, 300 din yun. O samantalang 3 hours ako nag-live stream, daldal ako ng daldal. Si Whitey, ang ginagawa ni Whitey, nandyan lang, siya lang nag-aano nung ano. Siya lang nag-aano nung ads. Pero malaki yung bayad sa kanya ng ads. Kung nakikita natin dyan ads, malaki yung bayad sa kanya yun. May bayad na yung ads sa kanya, tayo may bayad pa sa kanya. Kaya tama yung sinasabi ni ni Ate Alicia Miller. Si Whitey ang yumayaman. Alam nyo kaya po diniretsyo na itong pag-Whitey. Marami nang nasirang gadget sa akin. Eh, ngayon pa ba ako susuko kung marami na sa akin na perwisyo. Ilang cellphone na po ang blackout na hindi na gumagana. Laptop ko, kaka-play, hindi na mag-open isang laptop. Magkanong LCD, paggawa ng LCD. Oh. Lalo na yung iba, meron kasing ibang gusto mo sila lang susuportahan. Minsan ka na nga lang mag-live. Sisilip lang. Samantalang sa live nila, lagi nandun ka. Ayaw ko lang magbanggit ng pangalan, pero mahalata naman siguro nila yan. Nakakapagod po. Nakakapagod talaga eh. Kung kayo magdadaldan ng 3 oras dito. Tapos meron pa makulit. Meron pang papasok na budol na gusto siya lang ang dikitan. Eh kawawa naman yung mga legit. Kaya binabara ko yung mga yan. Basta budol, walang upuan dito sa aking live stream. Alicia Merer, very true. From Bell's Adventure Channel. Oh, totoo yan. Mga sinasabi, totoo yan.
Jibunuan vlog, nasa bahay mo ako watching, harang pa. Haba harang kuya. Marami akong gustong sabihin dito sa YT kaso marami akong masasagasaan na ano eh. Na vlogger. Look at my views, host. Malaki na. But my earning is only $46. Pinapalipad ko pa sa iba, $14 natira. O, tinan mo, $46 lang kaya ano, pinalipad pa, $14 na lang natira. Ako sumahod ako, bibili ko sana ng cellphone. So kulang pa. Sumahod ako kahapon. Bibili sana ng cellphone, kaso kulang pa. Still dikit na tayo, Cloud. Sumisilip lang, tinitingnan ko. Sumisilip lang, tinitingnan ko ano. Sira. Trending from channel. Tapos din. Muset, sabi natin, Juliet. Aba nang harang, hanggang ngayon, normatitas. Pag sila nakatambay sa LS nila, ano yun? Pag sila nakatambay sa LS nila, pero pag ikaw nag-LS, pupunta lang magtatamsak, di ba ding? Oo naman. Ito ang gawin nyo, para malaman yung nakatambay talaga. Pag sinabing nakatambay, palipasin nyo ng 5 minutes, i-mention nyo yung pangalan nila. Pag hindi nag-BG, hindi yan nag-mention, ibig sabihin wala na yan. Nag-hithinra na yan. Marami ako dito pinupuntahan, live stream. Kasi siyempre, lagi naman ako nasa kanila. Eh, yun ang ginagawa nila sa akin, napansin ko. Ay, gusto nyo itinra na? Sige, tamsak lang pala ang gusto nyo. Di tamsak lang. Sabihin mo na kuya, para malaman ng mga vlogger at para may alam kami. Pag yan, ayaw mo na sila ate Emma. Alam na nila yun. Thumbs up, kaibigan, lunch po tayo. Oo, maglalunch na nga tayo. Kaibigan, Miles forever. Pero okay naman yung iba. Kasi ano, di maganda kasi, pinapain na ako ni Mrs. Maganda kasi itong usapan. Para alam natin lahat yung mga ano, yung mga dapat ba. Ako inaamin ko, honest ako sa sarili ko, inaamin ko pag minsan, hindi ako makasupport. Pero hindi ako nawawala sa channel nila. Pag may oras ako, pupuntahan ko yan lahat. Pero pag wala akong oras, alam ba, nasa bukid ako, pasensyahan. Kahit mag-chat kayo sa akin, makabasa ko yan, pero pasensya, reply na lang ako. Nagko-comment naman ako dyan eh. Reply na lang ako. Sorry kung nakalimutan ko. Reply na lang ako kasi na-late ako. Ganon. Maraming ganun din. God bless everyone. Keep it up. Don't be discouraged as long as you hear doing right. God will bless us. God will bless us. O mag-end na ako. Mag-end na. Medyo Tom Jones na ako. Medyo Tom Jones na rin. Maraming ganun din. Kaya mo na sila. Di palamin yung dinikit mo sa akin, bells. Kaya ito na lang gamitin kong pandikit sa'yo. Main kasi pinandikit ko. Pakibalik nga, bells, kaya no? Kaya Ate Beth Emma. Nung yung main channel Mega love shoutout, sis kusina ni Juicy from Ate Rowena Terrania Vlog. Mega love shoutout, Brad, Johnny TV Vlog. Ito pa masakit. Nung di ka pa muni, gumagastos ka sa pasali mong pamuni. Kana, at pag muni ka na, di mo rin mababawi yung ginastos mo sa ginastos mo sa Oo, totoo yan. Pag-games para mamuni. No, nahiya nga ako nung sa taong may sponsor sa akin ng pag-games. Hindi ko na ipag-games dito sa live stream, pero na ipag-games ko dito sa amin. Kaso ang pagkakamali ko, hindi ko na i-flex yung kanyang yung kanyang channel, hindi ko na i-flex. Pero yung live ko sa Facebook, doon ko na i-flex.
na ito po yung nagbigay sa akin ng pa-games. Kaya sorry, pero sa next time, hindi na ako mag-sponsor. Ako na lang magpapa-games. Siguro may sahod naman ako lagi. Mga 3 months may sahod na uli. Papa-games ako. Ngayong year ko isa-shoutout yung kanyang pangalan. Para hindi naman siya magtampo, para hindi magalit kasi pangit yung ganun kasi napangakuan natin kaso hindi ko na i-shoutout dito at hindi ko na pa-games dito sa live stream. Dapat sa live stream sana pa-games na eh. Nung Pasko yun, last na po tayo nakakakwentuhan. Oo, pinapakinggan kita. Habang nagluluto host, naka-earbuds ako. Yung habol-habol tayo na mabilis mamuni, yung pala, wala din naman tayo naukuha. Buti ka pa host. Sahod ka na. Tandoy naman dyan. Ay, tandoy. Sige, bye-bye. Ay, magpapaalam na po ako ha. Enjoy YT lang tayo. 10 years ako sa FB, wala kita. Scroll lang. Post dito sa YT. At least may hinihintay, may matutulungan, may napapasaya. O yun, tama yan, Jan Sirdan, tama yan. Ito ba masakit? Ano sabi natin mo? Di pala main yung dinikit. Yan, nabasa ko na. Salamat kaibigan Tunying from Ate Maritas Kitchen and Travel. Jan Sirdan Adrian, thank you. Nakita ko bakas mo, puntahan kita sa house mo. Thank you host, God bless you. Yeah, God bless din sa inyo. Salamat Ate Maritas, Clouds TV Official, Bell's Adventure, kusina ni Ate Juicy, Ate Ruina Tiranya, Jan Sirdan, Bell's Adventure, Ate April Channel, Nura Aron, Ate Beth Emma from Kyoto, Japan. Kyoto nga ba? Ate Gwen P. Vlog. Oo, pinakinggan. Salamat ate. Sino pa? Sunny Official Vlog. Sunny, pinapanood ka ni Mrs. Yung ano mo, Sunny Official. Wait pa din, mangisda lang ako. Pinapanood ka ni Mrs. doon sa isang iPad niya. Sino pa nga ba? Bell's Adventure, Jan Sirdan, Ate Alicia Miller Ministry. Thank you ulit sa palipad mo. Na 101.99 pesos. Ate Rowena, Beth Emma, sino pa nga ba? Kaibigan dyan TV Vlog, Manidong, Miles Forever. Salamat. Ate Miralisa, Manidong, Ate Miralisa, sino pa nga ba yun na? Sino pa nga ba yun ngayon? Kusina, Beth Emma, April, Kusina, Jose, Bell's Adventure. Bell's Adventure lang. Ate Jibunan, thank you very much. Oh, sino pa? Wala na, puro na. Si Loida Tech TV pala. Loida Tech TV, salamat din kaibigan. Okay na, lahat na. Bell's Adventure, Bell Adventure na. Jan Sirdan, April Channel, Alicia Miller Ministry, US. Yun, tapos na. Thank you sa inyo lahat. Di ko na isa-isayin. Thank you very much. And God bless us all. Babu! Kita kits sa susunod kung kailan uli ako sisipagin na mag-live stream. Bye-bye! Sorry po kung ginutom ko kayo. Sorry.